kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina't sumama sa bagong paaralan. Pa-para-pa-pa. Pa-para-pa-pa-pa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa. Nagayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina't Sumama sa bagong paaralan. TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kaalaman! TV, TV, TV Karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Handang isipan Davao! Handang isipan na bukas. Halina't sumama sa bagong paaralan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello world! Magandang umaga Pilipinas, maayong buntag Mindanao, mabuhay po Panabo City Division. Welcome po sa ating special coverage para po sa natatanging araw ng pagdalaw sa atin virtually ng ating mahal na Secretary of Education. Walang iba kundi si Madam Professor Leonor Magtolis-Briones na mamaya po ay makakapiling natin siya live na live doon po sa tanggapang sentral ng Department of Education. Sa lahat po ng aming mga ka-TV dyan, I'm pretty sure you are very also excited to witness our dearest Secretary addressing our region. Of course, sa pangunguna yan ng ating mahal na Regional Director at magandang buhay, magandang umaga po to Director 4 Alan G. Farnazo. Kasama po ang ating ikalawang panrehiyong direktor, Madam Maria Ines Asuncion. At of course, binabati din po natin dahil special live coverage po ito ng ating Division of Panabo City sa pamamagitan po ng ating TV Aralan. Of course, sa pangunguna ng ating Executive Station Director na walang iba kundi ating SDS, Reynante A. Solitario SO6. Of course, ang atin naman pong Assistant Executive Station Director, ang atin naman pong ESDS, Madam Febigay L. Refamonte. Magandang umaga po sa inyo mga ma'ams and sirs. Ayan. And good morning din po sa lahat ng ating mga kaguruan at mga school administrators na patuloy na nanonood sa atin at tumatangkilik sa TV Aralan para po sa patuloy din na pagkalinang ninyo ng mga kaalaman, ng mga panibagong impormasyon na maaari po ninyong makuha sa pamamagitan po ng ating digital live platform. Ayan. Maraming salamat po sa patuloy ding suporta ng ating partner mula po sa Panabo Cable Channel 1. Of course, live na live din po tayo ngayong napapanood sa TV sa pamamagitan po ng Panabo Cable sa pangunguna ni Sir James Chu, Sir Alex Navarro, and Ma'am Alexandra Chu. Good morning po sa inyo at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagbibigay din po ng support for the Division of Panabo City. Kaya sa lahat ng ating mga ka-TV dyan, all parents and students, lahat ng ating mga learners all over Panabo City, all over the Philippines, all over the world, inaanyayahan po namin kayo na subaybayan, panoorin po natin mamaya-maya ang special coverage ng pagbisita virtually ng ating mahal na kalihim sa tanggapan
ng sentral ng Department of Education. Pero ito nga po yung tinatawag natin na bago tayo magkaroon ng special coverage ay magkakaroon po muna tayong tinatawag natin na prelude o para po sa kaalaman ng lahat. Ito po ay bahagi ng patuloy na pagbabahagi din ng pakikiisa din ng ating mga namiminuno sa ating division office. Kaya mamaya-maya po live na makakapiling po ninyo ang ating mahal na tagapamanihalang pansangay, Dr. Reynante A. Solitario SO6 at ang ating kawaksing tagapamanihalang pansangay na si Ma'am Febige L. Refamonte. Sa ngayon po, sa ating pagbabalik po ay ating aawitin ang pagbibigay pugay sa ating pambansang watawat at susundan po yan ng ating panalangin and of course, ang pag-awit natin sa pinakamamahal nating official division hymn, Edukasyon sa Panabo, Panalo. Kami po ay magbabalik. Our loving God, we bring your presence with us. We speak your compassion, your grace, your mercy, and we ask you to share your gift of peace. We acknowledge your power over all that will be spoken, thought, decided, and done throughout the day. Lord, when we are confused, guide us. When we are discouraged and losing hope, energize us. May the work that we do and the way we do it bring faith, joy, and a smile to all that we come in contact with today. Bless our family, our home, our nation. May truly care for the earth and the community of life as we try to promote your dream for justice and liberation. In the name of Jesus, we pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang lungsod, isang layunin, edukasyong may kalidad ay makakamit. Kalinangan ay paigtingin, pagiging positibo ay palalawigin. Isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa. Naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panabo ay sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtiwala.
amin. Ibabahagi ang katotohanan, bawat bata ay may karapatan. Sama-sama sa pag-abot ng tagumpay, di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyan, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyan, minamahal. Nag-iisa at natatangi ka sa walang Sangay ng lungsod ng Panabo. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much po sa lahat ng ating mga ka-TV na napatuloy din po na tumatangkilik sa mga gawain, gampanin at mga innovation na ginagawa po ng ating Schools Division Office. Yun nga po, narinig po ninyo sa hindi pa nakakapakinig doon at nakapanood sa ating official division hymn. Yun na po yun dahil dito sa Panabo City Division talagang edukasyon ay panalo. Ladies and gentlemen, we are very happy to inform everyone na kasama na po natin ngayon ang ating ama at ina ng ating sangay sa Schools Division of Panabo City. And that is why, let us all welcome on screen our Schools Division Superintendent, Dr. Reynante A. Solitario, Seso 6, at kasama po ang ating Assistant Schools Division Superintendent, Madam Phoebe Gay L. Refamonte. Hello, good morning everyone. Ayan, kasama ko ngayon ang Good ating morning, everyone. yes, Hello, good nandito morning, kami Sir. ngayon sa isang venue kung saan mamaya din magla-live din ang ating mahal na Regional Director Alan G. Farnaso together with all the Division Superintendents and Assistant Schools Division Superintendents. No? Kasama natin mamaya si Secretary Leonor Magtolis-Briones sa kanyang press conference. And this is the first time that the press conference of the Secretary is hosted by the different regions in the country, and the very first region to host is DepEd Region 11. Ayan, so we are very excited, no, because we want to know the updates also, yung ulat na yung edukasyong ulat ni Secretary Briones para sa buong bansa, no, lalo na sa ating larangan ng edukasyon. And in fact, today ESDS masaya tayo kasi we are given this chance to anchor at the same time the live coverage of DepEd Region 11 through our TV Aralan and also with our channel Panabo Satellite Cable TV Channel 1. Live na live din tayo. Yes, sir. That's true, sir. And this is a rare opportunity to engage with our secretary today, this morning, and we can ask questions, whatever things that we need to know about our programs and projects in the Department of Education. We are very free to ask questions, especially engage in the comment box of the DepEd Philippines, because we are live not only in our division, but we are live in the whole Philippines through the DepEd Philippines Facebook page po. Yes. And I guess this is one way also that we will have to show our strength in numbers, no? Because in Panabo City we have 1,573, no? So dapat ipakita natin ang nagkakaisang
educators ng Panabo City. Kasama natin ang ating mga teachers, mga principals, mga stakeholders. And I also challenge our local TV stations, yung 7 schools natin na kung pwede din i-simulcast din natin at the same time itong live coverage ng ating mahal na kalihim ng Department of Education sa inyong mga radio station, no, para marinig din ng ating mga parents, no, mga mag-aaral ang gustong iulat mamaya ng ating mahal na kalihim. For sure, ESDS, ngayong araw, asahan natin ang pagbibigay ng ulat ng ating mahal na kalihim, emphasizing the 10-point agenda, no? Yes, So, sir. bago ko sabihin 'yon, nais ko magpasalamat muna sa ating mga Panabo Division Executive Committee, our members na nanonood din ngayon, ang ating mga principals. Thank you so much for sharing the link, and to our district supervisors for the supervision, our education program supervisors, lahat ng mga teachers natin naka-work from home man or on-site, please share natin yung link at manood tayo para malaman natin kung ano yung iulat mamaya ng ating mahal na kalihim. Basically, this would focus on the full implementation of the K-12 program along with this pandemic. That's the first agendum. And then the second one is the enrichment of the curriculum, no, in 3 areas. Like, for example, is strengthening in the drug education component, strengthening the gender and development component, and special emphasis on environmental awareness, disaster preparedness, climate change, adaptation, mitigation, kasama na ang ating pandemic ngayon na ating naranasan. The third is the expansion of the alternative learning systems. Basically, kasama yan kasi in the alternative because learning system. that is one of the program that our secretary really promotes, sir, especially in her term as our secretary. Yes. And this is very challenging, itong more school feeding programs, because in this pandemic, we were not able to fully implement, but rather, we have also conducted our own way, like for example, the giving of our, yung yung mga tinapay, May mga no, milk para sa mga feeding, schools. may mga milk feeding din tayo, sir. Milk That feeding, is, yes, yeah. exactly. And we give that to parents who usually report to schools to claim for Yes. their children. Kasama dyan, yung ika-fifth na agenda ng secretary natin is enrich curricular and non-curricular programs. No, even our beloved regional director would like really to ensure that our like for example, our journalism will also be at hand, no, even in this pandemic, because we can do that virtually. And I guess if we'll become successful, the virtual celebration of our yung press conference natin with our learners. And the sixth one is fostering the critical thinking, enriching appreciation of culture and the arts. The seventh is the financial management reforms. And hopefully, malalaman natin mamaya itong programa regarding our distribution and reproduction of our SLMs para sa ating mga kabataan for the third and fourth quarter. And then expand the scope of employee welfare. Ito, maganda Yes. itong pag-usapan natin, ESDS, kasi we have intensified already our praise program in our division. Yeah. Can you share to us what are at stake for our teachers, our employees in the division of Panabo City, along with our program on praise? Yes, sir. Sir, the praise stands for Program on Rewards, Awards, Incentives for Service Excellence that is open to all public servants, and not only teaching personnel but also to non-teaching personnel. So this particular program is for those personnel who really excel in terms of their public service. So we have already nominated several personnel, sir, in the various award giving bodies, and that lately is the Ambassador Chua Award, and we have nominated our Agila winners, because we already have our Agila winners, and you know already that namayagpag po tayo during the Agila search. Yeah. So they are all they are those personnel who we also nominate to different award giving bodies. So the Civil Service Awards and the
marami na po tayong na-nominate na Yeah. ating mga personnel, and we are very happy that we have strengthened this program, because this is very important to encourage also our personnel to really excel in their work, and to give more, to give their best shot in terms of their public service, especially for our teachers out there. Wow. Yes, sir. Yeah, I'm very, very excited. No? I'm keeping my fingers crossed na sana tuloy-tuloy yung mga nominations natin sa different award giving bodies. At alam ko kasama ka dyan, di ba? Thank you so much, Hoping sir. for the best of our teams, hoping for the best of you ASDS, that you will be given, all of you will be given opportunity. And of course, we will not forget, no, those people behind the packaging of this Yes, different, of course, so sir. would you like Our to mention packaging it? team. Yes, our packaging team, of course. We are also very lucky, sir, that we have a very supportive chiefs. Chief John of the CID and Chief Eileen Yes. of SGOD. They are with us, backing us up in every programs that we have, especially in our praise committee. And we have our packaging team, the best packaging team, that they help us in packaging our nominees, because all our nominees are really doing well, but it really will take someone to tell you that you are doing good, so that you can be fully satisfied na, oo nga pala, no, I have this, I Yeah. have this accomplishment, although you are already doing good, but sometimes yung nakikita mo lang na nagtatrabaho ka lang naman, but when someone told you na you are doing good, then you can already tell, ay, oo nga, I'm really it's another satisfaction. It's more than ano talaga. Yeah, exactly. Napakagandang feeling. Yes, sir. So that's why, from the bottom of our hearts, we would like to extend, of course, our thanksgiving to our packaging team, headed by you and all our teachers, despite these trying times na marami din silang ginagawa sa school, especially in the reproduction of modules, distribution, but they always spare time for especially in the packaging of our employees. At alam natin, ito din ang pangarap na ating mahal na regional director, that in our Yes. region, we have also winners from our DepEd, because remember, sabi, binanggit niya ulit-ulit sa atin, no, na we have more than 48,000 employees in Davao region. And we would like to make sure that DepEd will also be part of that giving award bodies of the different line agencies. Kaya lang, sabi nga niya, nakakalungkot kasi hindi tayo nananalo doon sa mga award giving bodies na yan, lalo na sa civil service, sa presidential, ganun. Kaya ngayon, kailangan i-widen pa natin itong programang ito. This is expansion of the scope of employee welfare. At the same Yes, time, sir. we all know that our secretary is also very optimistic in terms of giving support and encouragement to all our teachers. So that's why today malalaman natin yan mamaya. Pang-siyam, ito yung active, transparent, consultative, collaborative, and corruption-free leadership, of which we also highlighted this in all our efforts for our school heads, na sila din mismo ay maging halimbawa ng ating active, transparent, consultative, collaborative, and corruption-free leadership. After all, Yes, sir. there's no That's reason that's for us to yes. exist if we are doing not great in our school for the sake of our Yes. learners, para sa kabataan. Yes, Alam ko, sir. ikaw That is din the is this, di ultimate ba? test. Accountant ka rin. So, ano Yeah. masasabi mo dito? Yes, sir. That's the ultimate test of leadership, when you are very transparent, especially in the accounting matters and financial Yes. matters. Because at the end of the day, even though how many accomplishments that you have, if you are not really transparent, then there are really doubts. Yes. You will leave doubts on their mind. So being Mm. transparent really is the test of leadership. Yeah, and the last one is the expanded cooperation with the private sector and communities. Alam natin na in DepEd, we do not stand alone, no? It takes the whole village really to raise the children and to educate a child. We need partners. We need to collaborate our local government units, especially our beloved Congressman Alan Duhali, di ba? Si Mayor Jose Relampagos, our stakeholders in the Sangguniang Panglungsod, our Vice Mayor, headed by Vice Mayor Janry Gavina, our SP members, kasama na dyan ang ating Education Committee Chair, no? si Honorable Councilor Emmanuel Pamisaran. And of course, our private partners, no?
lalo na yung mga tumutulong sa ating mga schools sa pagbibigay ng tulong, ng ayuda, improvements of the facilities, and of course, lahat na kasama na dyan yung mga private partners, especially yung sa MX3 natin, no, kasama dyan yung TADECO, ayan, yung mga cooperatives natin sa Panabo City Division. So, lahat-lahat ng yun kasama yan. And we would like to ensure that we are also active partners of those partners that we have in the Department of Education. So, ilang minuto na lang, makakasama na natin live ang ating mahal na kalihim na si Secretary Leonor Magtolis-Briones. And of course, since this is hosted by DepEd Region 11, asahan nyo ang presence ng ating Regional Director. At kasama na po kami. Nandito kami ngayon sa likod ng ating mahal na Regional Director to prove how strong our DepEd Region 11, and at the same time, kami ni ESDS, how strong also in terms of numbers, our support to this press conference with our division of Panabo City being the forefront of eradicating illiteracy through 4 eyes. Bangitin mo yun, ESDS, 4 eyes natin. Innovation, integration, industry-based learning, and Inspiration. So that's Yeah, our 4 eyes. Yeah. So with that, thank you so much. Let's have fun. Makinig tayo. I-share natin yan. Ang link natin, kailangan natin na mas marami pang makakaalam sa mangyayaring ito. So thank you very much, June. We would Yes, like to sir. call in And now. as we Yeah. say, EduAKSYON, aksyon at solusyon At para solusyon. sa edukasyon. Correct. Yan. Yes. So please June, share the link to all our teachers, our students, the parents, and to everyone, including our stakeholders. Mhm. Yes, thank you so much, Ma'am ESDS and Sir SDS. Ayan po, sa lahat ng ating mga TV, please do share our links. At sir, para po sa inyong kalamat, ma'am, meron po sa ating mga GCs, no? They are watching one screen, pero 100% yung attendance Wow. doon sa mga halls nila or mga piling mga Okay. areas na kung saan sila ay nanonood ngayon. Later siguro, if we have time, we can also share that one on our screen. But for now, live engagement po natin, we have 282 na Wow. nag-view That's great. sa atin po ngayon. Ayan, And big we number are na po yan. expecting more. Yeah, Yes, dapat din, of tataas course. pa yan dyan. Abot tayo ng 1,000. Yes po, sir. Abot tayo dyan kasi para nag-share din yata. I'll have to check the shares, no? Para at least Yeah. makita din po natin. So, ilang So, minuto sa na ngayon, lang. sir, we are just Start waiting. na tayo. So, thank you so much, June. Thank you so much. Thank Yes you so po, much, sir. June. Thank you, Ma'am Gay and Sir Ray. Ingat po kayo dyan. And At, happy watching to Of everyone. course. Please Yeah. engage. Yes po. Panabo City Division is always Yes. with you, supporting your advocacies as well. Thank you so much, Sir Thank you, John. Ray and Ma'am Gay. Thank you po. Ingat po kayo. See you later. And God bless Okay. sa whole day na activity. See you later po. God bless. Bye-bye po. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayun po, nakapiling natin ng live na live ang ating mahal na mga namiminuno sa ating sangay ng Panabo City. We have our SDS Ray Solitario and ESDS, Ma'am Febigay L. Refamonte. Sa lahat po ng ating mga ka-TV dyan, standby lamang po kayo dahil sa ilang minuto ay siguradong magla-live na po ang ating DepEd Philippines. At yan po ay i-anchor natin through DepEd Region 11 at ilalabas po natin ang live coverage para sa special coverage ng ating division through this TV Aralan. Ayan, kaya antay-antay lamang po mga ka-TV. Dahil po sa ngayon, we are also updating our page, no, from DepEd Region 11. At inaantay lamang po natin na makapasok tayo doon sa kanilang link para po mapanood ninyo. Okay? So thank you so much to all our 320 plus viewers, live engaging viewers, no? Thank you so much sa 172 reactions. At napakarami pong komento ngayon na ating nare-receive. Later po, bibigyan namin ng time, no? Pagkakataon na i-post po ang inyong mga
comments dyan sa ating live comment section, sa Facebook, sa YouTube, at yan po. Oo. Kasi live na live din po tayo napapanood sa ating mga social media accounts. Ang aking din pagbati sa ating mga digital team, of course, the Digital Media Productions. Thank you so much also for your support. And of course, sa ating mga school information coordinators, ang ating mga SICs, thank you so much for your support na sharing the links, no, to your co-teachers sa lahat po. Pwede pa natin yan i-share kahit na sa ating mga kaibigan, kamag-anak, mga kapamilya po natin, pwede po natin i-share yan. At nais din po naming pasalamatan ang atin pong mga 7 paaralan, no? 7 schools na meron tinatawag natin na School on the Air program, or yung commonly we called it the radio-based instruction, no? Yung may mga RBIs natin. So, thank you so much po sa inyo dahil murag naglanog-lanog punta, no? Og nadungog ang ato ang mga tingog pinaagi sa kahanginan, no? Pagsibiya sa kahanginan sa ato mga radio stations diha sa Sindaton, Radio on Sindaton, diha sa New Visayas AIM Radio, dito sa Bidlisi o sa Mabunaw National High School. Inubanan din hapod sa ato ang Radyo Kaskwela sa UFES 2. Asa pa ba? Murag na pa ba ko'y nalimtan? Murag na ko'y nalimtan, no? Di pa na ko memorize tanan. Sa Little Panay, Radio on the Go. Thank you so much. Ayan. Sa lahat po ng ating mga school heads na namiminuno sa atin pong mga radio-based instruction, sa ating mga School on the Air programs dyan sa respective schools here in the division of Panabo City. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta para po sa ating mahal na Department of Education. At ngayon nga po, later on ay mapapakinggan na natin ang ating mahal na kalihim para sa special na virtual engagement na merong titulong EduAKSYON, aksyon at solusyon para sa edukasyon. Ayan. The live press conference of our dearest Secretary, Madam Leonor Magtolis-Briones. Kaya, binabati din po namin, of course, ang ating mga kasamahang communications team, no? We have, of course, our floor director at the same time, PSDS, Sir Neil Michael Diasis. Ayan, thank you so much, sir, sa pangunguna din po sa amin, sa SIC, sa communications team ng buong division. Ayan, we have 68 po. Kasama na ang mga special programs, no? The inclusive programs natin for madrasa, iPad, at saka ang ating SPED, and ALS, of course. Okay, thank you sa inyong suporta. Yan, habang po tayo nag-aantay ng ating live coverage, ipapanood po muna namin sa inyo ang ating pong makasaysayang station ID dahil kauna-unahan po ito, no? Na makakayanan ko, makakayanan mo. Panoorin po natin itong lahat. Minsan sa buhay ay may mga tanong kung bakit ganito, ganyan at nagkaganon. Sa paglalakbay sa hamon ng buhay ay matutunan natin na maging matatag at patibay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mong kami ay gagabay sa'yo, liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala.
layunin ay makikita malasakit at ika'y diringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap, pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdaraanan, patuloy sa pagbabahagi. Nagkaalaman kayo at kanan ng problema, ngunit kakapay na bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Sa palipas ng oras ng buhay, Baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. di magatubili sa pagkamit ng ating tingin. Ikaw at ako, maghahayag ng palibagong yugto. Panibagong ikaw. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Yun po ang ating official na station ID para po sa ating TV-based instruction or sa TV Aralan po natin. At nais din po namin pasalamatan ang Sidlak Kasilak radio station po ng Kasilak Elementary School. Thank you so much din po sa inyong patuloy na pag-air dyan sa ating live coverage. Okay? Now, nais ko lamang pong ipaalam sa lahat ng ating mga ka-TV that the DepEd Regional Office 11 posted an announcement 3 minutes ago that the press conference of the Secretary Leonor Magtolis-Briones will start at 11:30 a.m. today. So, ibig sabihin po, mga ka-TV, habang tayo ngayon ay nag-aantay para po sa oras ng press con ng ating mga ka-TV, ng ating mahal na kalihim, rather, sa inyo po, mga ka-TV namin, ay basahin muna natin ang inyong mga pagbati. Ayan, dyan po sa ating live comment section. Eto, basahin natin, ilalabas natin sa screen para at least ma-recognize namin kayo dyan. Okay, thank you so much.
To Ma'am Emily Pakibot in Fiesto, good morning, watching from San Vicente National High School. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. We have also from Alma Paman, good morning, from Panabo City. DepEd, Godspeed. Yes, indeed, Ma'am Alma. Thank you, thank you. Salamat din po and good morning to Ivy Salinas Castilla from San Vicente Elementary School. Of course, our planning officer. Ayan, from the planning and research section, watching, we have Sir Kerr Denzel in Fiesto. Thank you so much. Ito din po from Ma'am MJ Talento. Maraming salamat watching from Little Panay Elementary School. Thank you, thank you. From AOF ES2, we have Carla Amor Mosqueda. Maraming salamat. We have also May Labarias. Nagpabati din po. Magandang umaga din po sa inyo, ma'am. And good morning also to Bems Mi Salvacion, watching from Kabili Elementary School. Thank you so much. Of course, ang atin pong research coordinator at watch coordinator na multi-awarded. Ayan. Thank you so much to Dr. Eric Dalumpine. Salamat po, Sir Eric. Thank you so much also to Ma'am Miriam Maghanoy Bahaw of Salvacion ES, watching now. Thank you so much also to Ma'am Jenny B. Sudaria. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Thank you to Redilyn Landelin. Ayan. Medyo nakakalito, no? Redilyn Landelin. Ayan. Thank you so much po. Okay? And of course, sa ating nurse din po dyan sa tawag dito, Schools Division of Panabo City, we have Ma'am Des. Ayan, ang ating isa sa pinakamagandang nurse natin. Oh, thank you so much, Ma'am Des Labayan Barabat. Thank you so much. Good morning also to Liray Kadoropan from Casilak National High School. Magandang umaga din po kay Ma'am Heidi Pongos Beloy Cabadillas from Malakivas Elementary School. Thank you so much also. Good morning to you, Christy Louise. Thank you. Watching from Katwalan, together with Jacqueline D. Tahurao. Watching din si Shirley Servidad Capisnon. Thank you so much. And good morning also from Gredo Elementary School. We have Ma'am Mona Lisa Losenio. And ayan, Ma'am Lynette Baptista. Magandang umaga po. Ayan, mula sa San Vicente Elementary School. Hello, Ma'am Lynette. Ayan. Magandang umaga din po, magandang buhay. Watching from Panabo City National High School, Mary Leonor Suarez. Thank you so much. And I would just like also to extend my personal thanks, no? Once again to the Principal for Madam Memia in Fiesto for the support that you have given to the Schools Division Office para po sa ating digital media productions training. Thank you so much. Ayan. And magandang umaga din po kay Cliza Lausa Postrero. Ayan, good morning. And also kay Ma'am April Albores Pejera Amaranto. Magandang umaga. Ayun, at nagpaabot din po na pagbati si Ma'am Melissa Ruiz Marquez para sa ating mahal na SDS and ESDS. And good morning din po from Kauswagan National High School. Hello my friend, Ma'am Mamay Aguirre. Ito yung small but small. Hindi. Small but very talented natin na kasamahan dati dyan. Thank you so much. Okay, so ayun, no? Ayun ang ating mga nakapiling. Wow, thank you so much po for viewing. At saka, meron pa pong babate. Ayan, Smiley, of course, thank you so much, Sir Neil Michael Diazis, our division communication head. Ayan. Thank you po. And Mamali Polinar Gaintano. Ayan. From Santa Cruz Elementary School. Wow, salamat po. And good morning as well to Baroka Vitorilio Judith. Ayan. Ma'am Judith from Rizal Elementary School. Magandang umaga. And good morning also to Perlin de Guzman. Ayan. And of course, from AOFE National High School. Hello, Ma'am Evin. Ma'am Marvin Espinosa po ang kanilang mahal na school head dyan. Thank you so much po. And good morning to Mers Estoque Asiron. And watching din po si Adelaida Alba. Ayan. Good morning also to Emelita Lanzaderas Flores
Good morning as well to Rose May Sharot. Ayan. From AOF National High School also. We have Christine Malcampo Yuan. And our Education Program Supervisor for Filipino. Ayan, Sir Peter A. Mijares na nag-multi-tasking po. Naglagari po siya ngayon for the reading. Kasama si Ma'am Bembi. Ayan, and Ma'am Dijo. Hello po sa inyo. And of course, Ma'am Marisa. Good morning po. Then, we have also Gina Bahaw. Good morning. Chins Bitoy. Maraming salamat. Good morning po sa inyo. Good morning also from UF National High School also. Wow. Juby N. Kinaso. Magandang umaga po. And another from AOF NHS. Christina Pakatan. Ayan. From Nanyo Central Elementary School. Elben Sedenyo Okzon. Okay. Good morning. Maraming salamat. Ayan, from Panabo City Senior High School, we have Ma'am Amethyst Garcia. At sa lahat po ng kaguruan dyan, maraming salamat. And of course, to my former principal, thank you so much, the precious gem of PCSHS, Ma'am Mirna, Edukasyon. Ayan. And good morning also to EUF ES2. Ayan, naglanog-lanog po na din sa Radyo Kaskwela. Ayan, thank you so much, Ma'am Matet de Asis Carino. Ayan, unubanan po ni Ma'am Rona C. Armada. Oo. Good morning also to Christian Day Morsha Ranolias. And of course, to Ma'am Arlen Humamoy of San Vicente National High School nga karon kay nag multitasking po, nag virtual meeting at the same time nagtapok pod og kanang pero na social distancing ha na habang nanonood sa atin dito. Ayan. Thank you so much. Of course, to our PSDS. For secondary, ayan, Sir Billy Bitang, good morning po. Ayan, magandang umaga, magandang buhay din po kay Jennifer L. Kumar Andong of Nanyo Central Elementary School. Wow, napakarami nating itong ating mga AOF NHS. Thank you so much. Ma'am Arlen Ifondo, isa din sa ating SIC, yeah. Thank you so much also to Lori Dumandan of Kakanguhan National High School. Salamat po. Ayan. At, ayan, isang alumni. Oh, ito daw. April 30th, Friday, blessed morning. Watching, alumni Panabo Central Elementary School Sped Center with her apo, Ryan Christophe Bakiran of Grade 6 Aguinaldo, Advisor, Cheryl Gabatilla. Good morning, Ma'am Lourdes Curay Dulatre. Ayan, magandang umaga. Thank you so much also and happy viewing to Dai Erla Bacamante of Panabo City National High School. Another from Panabo City Division, we have Flor Digel Ortiz Tabar. Magandang umaga din po kay IZ Arshaga of PCNHS. From Santo Niño Elementary School, good morning din po, Joan Sanchez Satur. Ayan. And good morning of course to Cecilia Estilo. At magandang buhay at magandang umaga din po sa ating EPS for Aralpan, Ma'am Marisa Villanueva Hayoma. Good morning din po to Lovelyn Velasco. And of course, parent po ito, masugid na. Taga-subaybay talaga ito sa ating TV Aralan. As in, lahat, all programs. Ayan, very engaging na parent. Thank you so much to Andy Asombrado at sa kanyang pamilya, sa kanyang anak. Grabe din po ang support, lalong-lalo na sa ating TV Aralan. No? Nung nag-air tayo talaga, unang air pa lang, grabe. Maraming salamat po. Ayan. And to Melchora Dumbase, good morning. To Christina Pakatan, ayan. Thank you, good morning. To Maria Cleofe Mag-aso Rosales, EOF NHS, good morning. To Rodalien Beltran Patrice, magandang umaga. To Joy Bain, EOF ES2, good morning. Aileen Takdoro Atanasio, magandang umaga. Wow! Lumobo na po tayo sa 420 plus viewers. Thank you so much. At morning po, Ma'am Lynette. Oh yes. Yeah, Mary Lou Bergado. Parang estudyante ako ito ni Ma'am Lynette. And good morning also from Malativas National High School, Fatima Ibanez Mahilom Limbaga. Good morning. Good morning to Chemni Algabre Camilo. Good morning din po to Ems Satur. To Ann Caballero, to Michael Ongkoy, to Ermelinda Torres. Ayan, nagpahay din po kay Mama Rivine. Oo. Good morning also to Normie Baluran Kalag of JP Laurel Elementary School.
Thank you so much. Wow! We have, saan ba ito? Si Ma'am Lea Balong Balcueva from Marayag National High School. Ayan, bisita po natin ito. So good morning po Ma'am Lea. Maraming salamat po for watching. Saan ba ang Marayag? Hindi ko pamilyar. Pero thank you so much po sa lahat ng kaguruan dyan sa Marayag National High School. Marayag ba? O, tama. Yes. And, wow! Thank you so much from SDO Davao Oriental. Tay Viñalon Camille. Maraming salamat from San Luis National High School. Wow! Mga kalumunan ko ngaon, madaigay na salamat kamayo tanan. Di ba? Na kamayo hurot gayod ngaon. Nagdaya ka mga lumon. Salamatay sang pagtanaw mayo sang special coverage ng Division of Panabo City for the press briefing of our dearest Secretary Leonor Magtolis-Briones. Thank you so much also to, ayan, good morning sa iyo, Ma'am Ekrasol. Yeah, Barbarona of RD Mapitan. Thank you so much. And salamat din po for viewing Joy Kiveryu of San Vicente ES, to Carlito Kasili-Taklob of Kasilak National High School. Ayan, Elen Baring Machoka, good morning. Good morning din po kay Rochelle Coloma, kay Glodevi Tulo. Ayan. Good morning also to Jeje Dayon. Ayan, magandang umaga din po and happy viewing to Gloria Navares. Happy viewing din po Josefina de Monteverde. At yes sir, welcome always Sir Neil Michael de Asis. Ayan, ang katandem po natin para sa pagpapalaganap ng mga impormasyon, di ba? At sa ating Schools Division Office. At of course, sa lahat ng ating mga ka-TV, ang nais ko lamang po ipaalam, bago po tayo magpatuloy sa pagbate, ipapaalam po namin sa inyong lahat na ang hosting, eto po ang hosting po natin for Diri sa DepEd Onse ay sa May 21, 2021 na po. Kaya inaasahan po namin kung gaano po ang inyong ibinigay na suporta ngayon sa ating special coverage for the press con of our dearest secretary, ay ganun din po sanang ibigay ninyo na 101% po na suporta ibigay nyo din po sa atin sa ating Division of Panabo City for hosting Diri sa DepEd Onse on May 21, 2021. Ayan, abangan po ninyo yan mga ka-TV. So please, do support our advocacy in propagating good news to all our teachers, to all our stakeholders, to everyone watching this platform, through this platform, to everybody in the whole nation, in the whole world, that the Department of Education Region 11, of course, with the collaboration of Department of Education Division of Panabo City, we always win against the battle of everything because we always believe that edukasyon sa Panabo talagang panalo. Ayan mga ka-TV, maraming salamat. And wow, salamatay gikan sang Caraga, Davao Oriental, San Luis National High School, Cristina Manggiob Escasinas, madaig na salamat kan mulumon. Salamatay gayon. Thank you so much also to Sheila May Sinoy Agudo of Panabo National High School. And happy viewing, happy Friday, Esther Bigkas Kutin. Yan. Good morning din po. Wow! San Luis. Grabe ang taga San Luis, Maraming salamat po, sa inyo diha mga kalumunan namin sa San Luis National High School. Division of Davao Oriental. Caraga pa na, Ayan, mga kalumunan, mga lumad ngayon, mga kalumunan namin ngayon. Salamatay. Ara Arances Anyora. From Rizal, yes. Raf Abelgas, good morning. Ayan. Rosario Esguera, good morning. Wow, New Corilla National High School. Oh, thank you so much for viewing, Ma'am Rosario Esguera. And good morning also to Ma'am Eden Kaupayan of San Pedro Elementary School. Thank you so much for viewing, ma'am. Maraming salamat po. Oo. Okay. Ayan, naantay lamang po natin, time check, it's 10:56. Ilang minuto na lamang po at makakapiling na natin ng live ang ating mahal na Secretary of Education, Madam Leonor Magtolis-Briones. Good morning din po to Ma'am Ana Husol de Clara. Good morning as well to, kanina, Ma'am Melissa Ruiz
Marquez. Nagpaabot din po ng pagbati for the wife of our SDS. Ayan, Ma'am Jenna Miguel Solitario. Good morning. Ayan, good morning din po to Mina Alderete of Balativas ES. Ayan, to Jeter Arguelles. Of San Vicente National High School, good morning. From Panabo City National High School, Jan Calpo, magandang umaga. Magandang umaga to Jai Doropan of Greve 2 Elementary School. Watching also from San Vicente, we have Katlea Ilionco. Ayan, hello my friend. Guwapa na kayo. Ayan, Melchora Dombase, good morning, good morning. Wow, yes, Pride, Christian, hello to our very supportive principal. Wow, yes, of course. Christian Cordova Rivamonte is indeed one of the most talented teachers here in Panabo City Division. At napatunayan po yan dahil naiuwi po niya ang karangalan na nanalo po ng second runner-up sa 2018 or 2019 Teachers Got Talent sa Cagayan de Oro City. Di ba? Talagang pride yan ng Panabo City Division. Of course, shout out din po. We are one Kauswagan. Ayan, salamat. Once again, Mamay Aguirre. Thank you so much also to Irene Rose Kidor, EOF Elementary School. To Agnes Basanyes, good morning. Watching also from GL Dondoy Central Elementary School, we have Judita Gudin Dotilios. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga, magandang buhay din po kay Marjorie Labunao Peña. Good morning also to Rin Pel Gotera. Yan. Dami nito, no? San Pedro ES teachers also are watching. Sabi ni Ardiana Bawiin Malasaga. Good morning sa inyo, ma'am. Din, ha? Ug daghan kayong salamat sa inyong padayon na suporta. Good morning also to Jennifer L. Kumar Andong. Ayan. To Owishin Mariscal. Magandang umaga. And, yes, to Rovel Alia Marisheng. Good morning. Magandang umaga, Mamay Pela Baloca Arado. Yan, San Roque S. Panabos. Good luck, bunso. Love, love, ate. Wow, ang galing. Nagpaabot ng pagbati. Napakabait po. Asan na ba tayo? Ayan. Good morning also to... Saan na ba ako? Ayan. Saglit lamang po ha, dahil medyo bigla ang dumami ang ating mga greetings. Ayan. Sana po ay makita ko at mabati ang lahat. At saan na ba ako? Banda? Eto na po. Ayan. To Ma'am Sharon Langga, good morning. Ma'am Elsie Otom Iniego, Ma'am Charmaine Mahasol, Sir Cyrus Cachuela, ayan. Thank you so much, sir. School Head of San Francisco, yes. Ma'am Marjorie Gabs, thank you. Sir Rudes Kagape, good morning. Yes, magandang umaga din po, Ma'am Casey Limhoco Ratunil. Good morning also to my friend, ayan, Iyaan, Ronisa Vergara Padrigon. Good morning, good morning. From Doña Ninita, ES. Watching si V, ayan, V. Thank you so much also to Judy Fe Makasukol. Good morning po sa inyo dyan. To Ma'am Betty Plaza, magandang umaga. To Tezali Abela Kamingaw Andales, yes. Ang Agila, tawag nito? Lipad Agila Reporter. Oo. Ermaline Olbes Dalubatan, magandang umaga po. From Don Manuel A. Havillana Memorial National High School. Good morning, good morning. From Valentin Indacchio, wow, good morning. Valentin Indacchio Elementary School. To Rosemary Francisco, magandang umaga, magandang buhay po. To Elisa Acas, magandang umaga. Jesosa Lungay, good morning. Of course, to Jerica Aika Dumanayos, ayan. Isa sa pinakamagaling din natin na host po sa Division of Panabo City. At, okay. Sige po, this time. Ayan, mga ka-TV. Oo. Atin lamang pong inaantay, no, ang link. Meron na bang pumasok? Wala pa naman. Sa DepEd Region 11. Ayan, hinunong tayo. Wait lang mga ka-TV, ha?
Okay, good morning din po sa lahat ng ating mga private schools. Ayan, nanonood din po ang taga-private schools natin ngayon. Magandang umaga po sa inyo. Of course, headed by Engineer Rudy Adlaon of Francisco Adlaon Learning Institute. Good morning po sa inyo, sir. Ayan. Okay, so mga ka-TV. Ayan, antay-antay lamang po natin, mga ka-view. Patuloy muna tayo dito sa ating mga greetings. Ayan, saan ba tayo banda? Okay, ayan. Thank you so much to Van Florentino, Tarcisio Salgado, hello Sir Tar. Ayan. To Ruth Marquez Bello, good morning. Magandang umaga, magandang buhay, Ana Marie Magalso Alinyon. And good morning also to Sir Rodmar Castillo from Rodrigo Di Babita Elementary School. Good morning po. Yan. Okay. Sige po. Ayan, mga ka-TV. Sana ba to? Wait lang mga ka-TV, Sige. Ayan, batiin din po natin. Ma'am Lovely Joy Tikoy Masaling. Wow, talagang napakaraming nanonood sa San Luis National High School Division of Davao Oriental. Salamatay. Thank you. Wow, Sir Jason Wen. Thank you so much. Ayan, ang ating school head po sa Balatiwas National High School. Good morning, Sir Jason. Ma'am Faye Agne, magandang umaga. Wow! From Luna National High School, Davao del Norte Division. Good morning! Thank you so much. And of course, we'd like to extend our greetings as well to our former SDS and ESDS, Ma'am Didi Silva and Ma'am Rebecca Casa Sagot. Ayan, good morning po sa inyo mga madams. Ayan, magandang umaga po. Thank you so much also for watching. Lenny Olbes Bual, to Jo Labastida Ganados, magandang umaga. Angeline Comendador, good morning. Wow! Ito po ay from private school. Angeline Comendador and teachers watching from Sunbeam Christian School of Panabo Incorporated. Thank you so much, Ma'am Angeline, and to all the teachers of Sunbeam Christian School of Panabo Incorporated. Thank you so much. Ayan, again, Sir Jason, when we have Ma'am Aileen Bertodaso. Good morning! Ayan! Wow! Sumusubaybay habang nagre-release ng module. Ganun po talaga sa new normal, multitasking po tayo. Ayan! Sige po. Okay. Thank you so much, Ayan. Ganun po talaga. Dahil po ang mga kaguruan ng Panabo City Division ay talagang dedicated para po sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa panahon ng pandemya. Dito po talaga nasusukat ang ating pagiging guro, dahil binibigyan natin talaga ng pagpapahalaga ang ating mga kabataan. Lalong-lalo na, namimiss na natin sila. But then, since we have to follow the health and safety protocols and all the guidelines na pinapatupad ng ating batas, ng ating gobyerno, ay namimiss man natin sila, pero ginagawa natin ang paraan para makapiling, makausap pa rin sila, ma-reach out sila virtually gamit ang ating mga social media accounts, ang ating mga phone numbers, pagtawag, consult, ganyan. So this time of pandemic talaga mga ka-TV, we have to extend, we have to extend our effort in reaching out our students, our learners, most especially that they are being guided by their parents, So bukas palad po tayo, bukas din ang cellphone natin. Sana may load lang, oo, of course, para makausap din natin sila. Ayan po, mga ka-TV. Okay, patuloy tayo. Good morning also. Ayan. Thank you so much. Ma'am Rochenes Joyda of Desiderio If Dalisay Senior National High School, the newly established National High School in the division of Panabo City. School head, Ma'am Rochenes, thank you so much. Ayan, Sir Roberto Candelaza of Dalisay Village. Thank you, sir. School head dyan. Maraming salamat.
Yay! Pabati naman ulit ni Sir Neil Michael de Asis to all the CID family. Good morning! Ayan. At nais ko lamang din pong batiin, Rachel Compok, good morning, no? Nais ko lamang din pong batiin ang ating, of course, ang ating station manager, CID Chief, Sir Januario Iyamota. Maraming salamat sa support, sir. Sige po. Ayan. Okay. Okay, thank you so much. Ayan, nagmo-multitasking din po tayo dito, no? So, sa totoo lang po, mga ka-TV, ang monitor ko din dito ay 3. 3 po ang monitor natin dito. Ayan, ganun po talaga. Para sa tawag ng tungkulin, tayo'y tutupad. Alang-alang sa pag-unlad ng ating Panabo at mga Panaboan. So, di ba? Dahil dito sa Panabo City, tulad na sinasabi ng ating mahal na Schools Division Superintendent, ang serbisyo sa Panabo City, serbisyo na dekalidad at maaasahan. Oh, di ba? Ganun po. Ayan. Kaya gagawa po tayo, no? Ginagampanan po natin 'tong ating bahagi. Ayan. Good morning din po. Waterfall. Ayan. Waterfall Elementary School, Nympha Cabiad, kasama ang ating mga colleagues, Lorena Papa, J. Alarcon Opoy, Lendejo, Leia Maester Romilin Kahilig. Ayun po ang ating mga okay. Ayan. Thank you so much. Ayan po. Okay. To Lucy Panya, good morning. Ayan. Ma'am Grely Baroca Domoran, good morning din po. Magandang umaga. Little Panay. Kudos. STO Panabo City, Glenn Pat. Yes, Sir Glenn. Patriarcha, the school head of Little Panay National High School. Of course, to our senior education program specialist. Thank you so much, Sir Ray Pueblo. Together with Ma'am Juning Gonzaga of SGOD. Thank you so much. At magandang umaga po sa inyo. Ayan, sinundan talaga ni Ma'am Juning. Thank you so much, Ma'am. Ayan, from Division Monitoring and Evaluation Section, good morning. Armin Paho, magandang umaga. Well, the school head of EOF is Ma'am Maria Victoria Villacampa Gloria. Ganahan kay ko ng pagbasahon ako ni kay Ma'am pangalan kay puro yun sa kinatapusan, no? Daghang kay salamat, Ma'am. To Christina Manggio Vizcasinas. Ayan, kanina po natin magandang umaga. Okay po. Ayan. Mamaya-maya na rin po yung iba nating babatiin, ano? Para po ma-monitor din natin ang atin pong live coverage. Ayan. So, standby lamang po tayo, mga ka-TV. Atin munang pakinggan. Saglit. Lamang, magbe-break muna kami, no? At aayusin natin ang line natin sa kabila din po. Panoorin at pakinggan muna natin ang nakaka-LSS na TV Aralan Jingle. Alright! Let's go! Mga kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan! TV, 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 Kasiyahan! TV, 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 Kaalaman! halina't sumama sa bagong paaralan. Pa, para, pa,
maiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa. Kagayang ballpen at papel, tayo'y matutunan. Tara, tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV. Aralan! TV, TV, TV. Kasiyahan! TV, TV, TV. Kaalaman! Halina't sumama sa bagong paaralan. TV, TV, TV. Aralan! TV, TV, TV. Kaalaman! TV, TV, TV. Kaalaman! Halina't matuto sa makabagong paraan. Handang isip, handang Handang isip, handang bukas. Halina't sumama sa bagong paaralan. Nak! Gising na! May online class ka pa. Anong oras na ba? Oo, Nay! Gagayak na! Alas 7 na pala, sikat ng araw andyan na. Inaan ng sarili sa panibagong umaga. Sabay lumusal at nag-aantay. Oh, kain ka muna, anak. Ako'y talagang excited na. Auto-click agad sa link at ready for login na. Ayan! Connecting na! Good morning, sir! Di akalain kahit ganito ang sitwasyon natin sa pandemyang ito. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Magpapatalo ba sa lahat kung may solusyon na nakaangat? Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Bubuhayin ang bukas, problema ay lilipas, kinabukas ay itaas. Handang isip, handang bukas. Ma, paano yan? Isa niyo yung laptop natin. Anong gagamit ni Bunso? Okay lang yan, nakausap ko ng teacher niya, magmo-module na lang daw siya. Pwede niya pa rin pagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ay, salamat. Buti nilang at may ibang pagpipilian. Ito ang araw-araw ng mga panibagong gawain. Bilang mga estudyante, kailangan naming intindihin. Naku po! Nawawala ang internet! Sir, present po! O sige na, galingan mo dyan ha. Tutulungan ko mga kapatid mo sagutan ng mga modules. Buksan ang isipan, mabibigo pero hindi susuko. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Magpapatalo ba sa lahat kung may solusyon na nakaangat? Ano bang hinihintay? Halina at sumabay. Bubuhayin ang bukas, problema ay lilipas, kinabukas ay itaas. Handang isip, handang bukas. Sa lahat, kinatatakutan ng bata't matanda. Kahit anong profesyon mo pa, basta malawang pag-isip, laging handa. Stay at home, work from home is your normal. Wash your hands, sanitize para safe ka. Alam kong maraming diskarte ang mga Pinoy, di magpapakulian pa ba? Maratag magaling at determinado, hindi susuko makamit ang tropeyo. Ano pa iyong estado sa buhay ay mananalo? Estudyante Pinoy ka, makakayanan natin to. Bubuksan ang isipan, mabibigo pero hindi susuko. Alam natin ang katotohanan, edukasyon ay may solusyon. Oh, anak! Kumusta? Anong resulta? Nay, saglit! Yes, Nay! Pasado ako! Magpapatalo sa lahat kung may solusyon na nakaangat. Ano bang hinihintay? Halina, sumabay. Ano bang hinihintay? Halina, sumabay. Sisikatin ang araw, problema
Handang bukas, handang bukas para sa kaunlaran. Handa tayo para bukas. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
sabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. To move forward together as we prepare the education system for the future. The call for Sulong Edukalidad will continue, and we have built the framework of the Basic Education Learning Continuity Plan, or the BELCP, to put the needs of the learners at top priority. DepEd's BELCP is the major response and commitment to protect the health, safety, and well-being of learners, teachers, and personnel. The plan aims to provide opportunities to continue education even in these trying times with a BELCP in place, supported by an unprecedented number of diverse stakeholders from the academe, media, industry groups, NGOs, business and private individuals. Sulong Edukalidad will be able to sustain the aims in its reform for quality basic education. In our journey towards quality education, we have established the 4 pillars of aggressive reforms from the start, and we have been continuing to progress in these pillars. In improving the learning environment, we took action in the construction and rehabilitation of school buildings, ensured the availability of learning materials and equipment, and prioritized our last mile schools. The challenges of the pandemic also brought to light the urgent need to upgrade our ICT infrastructure to service the needs of education. In terms of the teachers upskilling and reskilling, we were able to establish more innovative professional standards for teachers and school heads. We have aligned the professional development of teachers with their career progression to track their development as part of the National Educators Academy of the Philippines transformation. With the launch of the Education Futures program, where we will be focusing on innovative actions and solutions to improve the state of our education, we are now more than ready to start a new journey and continue our fight for quality education for all Filipino learners. Finally, we've given high importance to the engagement of stakeholders for support and collaboration. In support of this, we have convened the Philippine Forum for Accessible Quality Basic Education, or the Education Forum, which will leverage other partnerships for education quality and strengthen partnership with the Philippine Normal University as the country's national center for teacher education. The department has also been developing a professional development program for teachers and school leaders in order to equip them with the skills, materials, and data that will allow them to help their students prepare for PISA 2022. This intervention consists of the following components: online training for teachers and school leaders, development of learning materials and practice tests for students, deepening the analysis of the PISA 2018 results, and supporting school-level action research. Now that the year is about to end, our commitment to Sulong Edukalidad will continue and
far from being gone. With a lot at stake, considering our new knowledge and experience from this year's challenges, we are equipped to face a new future. As we head on to the future where we will face many challenges and uncertainties, the department will always be the guardian of every Filipino learner's right to education. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay Biyernes, 30 ng Abril at kayo ay nakatutok sa EduAKSYON, Aksyon at Solusyon para sa edukasyon. Ako po si Joan Lanciola ng La Filipina National High School ng Tagum City Division. Bumabati sa inyo ng madayaw na adlaw sa atong mga igsuong mandaya, madyaw na alaw sa atong mga igsuong mansaka, ug maayong aga sa ato mga igsuong hiligaynon. Maayong buntag kanatong tanan. Ako naman po si Paul Carlo Diaz ng Tagum City National High School, Tagum City Division. Makasaysayan po ang araw na ito dahil makakasama natin ang kalihim ng kagawaran, Secretary Leonor Magtolis-Briones. Matapos niyang bisitahin ang iba't ibang rehiyon sa ating bansa, ikinagagalak naman po namin ang kanyang pagbisita dito sa Southern Mindanao. Hindi man pisikal, ngunit mas napapalapit pa rin tayo sa kanya dahil sa virtual setup. Tama ka dyan, Paul. Sabi nga nila, sa tulong ng teknolohiya, malapit tayo sa isa't isa. Kaya samahan niyo kami sa 2 oras na pagkikipanayam kay Secretary Liling. Ating alamin ang mga aksyon na ginagawa ng ating departamento upang maisakatuparan ang adhikain na ituloy ang edukasyon sa kabila ng ating sitwasyon. Pagkakataon din po ito upang pag-usapan ang mahahalagang issue para mailatag natin ang solusyon. Makakasama rin natin sina Undersecretary Annalyn Sevilla mula sa Office of the Undersecretary for Finance at Yusek Diosdado San Antonio mula sa Office of the Undersecretary for Curriculum and Instruction. Nandito rin po sina Yusek Allen Pascua from the Office of the Undersecretary for Administration at Yusek Jess Mateo from the Office of the Undersecretary for Planning, Human Resource, and Organizational Development and Field Operations. Ang EduAKSYON ay binuo ng DepEd Central Office, Public Affairs Service, Office of the Secretary, at sa pakikipagtulungan sa mga regional offices at mga division offices. Live tayong napapanood via DepEd Region 11 Facebook page at iba pang social media pages ng iba't ibang schools division offices. Nakaantabay din po ang ating mga kasamahan tulad ng mga chiefs, supervisors, mga principals, guro at iba pang stakeholders. Kasama din natin ang ating media partners dito sa Davao Region na mamaya ay makakausap ni Secretary. Sa inyong lahat, isang magandang umaga ang aming pagbati. Bilang pambungad, panoorin natin ang maikling video patungkol sa mahuhusay at namumukod-tanging kasanayan sa dibisyon ng Tagum City. Diri sa DepEd Onse, kanunay nga abante. We welcome you to Tagum City Division, where the success in delivering quality education is anchored on collaboration, innovation, and resilience. Tara, manuta! At inyo pong napanood ang mga natatangi at mahuhusay na kasanayan sa dibisyon ng Tagum City.
Ngayon naman ay ipapakita natin ang ilan sa mga best practices ng ating 11 schools divisions, starting with Davao City, Davao Occidental, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Sur, Digos City, Island Garden City of Samar, Mati City, at Tagum City. Upang maisakatuparan ang Basic Education Learning Continuity Plan, panoorin po natin ito. To ensure the successful implementation of the Learning Continuity Plan, the Schools Division of Davao del Sur has adopted various flexible teaching and learning modalities, namely, modular distance learning labeled as Project Dream, Division Resource Engagement through Accessible Materials. It is the printed modular distance learning modality initiative of the division, and Project VERT, Virtual Educational Resources Technology, its offline electronic delivery counterpart. These initiatives are supported with other platforms like EduTV Davao for TV video learning-based instruction, and DepEd Davao del Sur Classroom, the online distance learning project of the division, accessible through Facebook and YouTube, and Radio Flix Kaalam sa Kahanginan for radio-based instruction. The Schools Division of Davao del Sur also launched Oplan Hatud, or Harnessing Partnership among stakeholders in tracking curricular effectiveness utilizing quality and diverse learning materials. It comprises 3 phases, where production, distribution, and retrieval. This is the division-initiated project in cooperation with all stakeholders, which ensures that learners receive copies of SLMs in print and digital format. Here in the division of Davao de Oro, the presence of the government's active support and its involvement has brought change, despite the challenges it encountered in facilitating the acquisition of knowledge, skills, values, and beliefs for our learners. Together, let us unite for one prosperous and peaceful Department of Education, Davao Region. Samahan niyo ako at kilalanin natin si Diri. Nalipay ko og dako bisan nay pandemic. Nakapadayon ko og eskwela bisa og nakatrabaho pa jud ko. Araw-araw, siya ay tumutulong sa kanyang mga magulang upang matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Di niya iniinda ang init ng sikat ng araw. Habang siya ay nagtatrabaho sa bukid, nakikinig siya ng radyo upang masubaybayan niya ang kanyang mga leksyon sa pamamagitan ng programa ng Digos City Division na Radyo Eskwela. Are you ready? Let's begin. Have you tried writing a short paragraph? Ang radyo eskwela ug ang module nakatabang og dako sa kuha para makapadayon ko sa akong pagtuon. At tuwing siya ay nagpapahinga, sinasagutan niya ang kanyang module at matyagang tinatapos ang mga gawain sa kanyang activity sheets. Si Daryl ay sumasalamin sa libu-libong mag-aaral sa buong bansa na nagtsatsaga at hindi bumibitiw sa kanyang pangarap, ano pa man ang hamon na kakaharapin. Patuloy ang pangarap.
Ladies and gentlemen, here are some of the interventions and initiatives of the BELCP implementation of the Division of Island Garden City of Samal. Development team was created and the training and write shop of the learning resources were conducted as initiatives of LR development. At least 682 out of 455 targeted SLM storybooks, DLPs, activity sheets, audio and video instructional materials were developed. Provision of the Duplo machines and printers were given from the local government unit of Island Garden City of Samal. On management support, teachers and school heads were capacitated on pedagogical and supervisory skills through webinars. Need-based technical assistance was provided. Medical, dental, and nursing services to school heads and teachers were also given. Virtual orientation to parents and relevant stakeholders on learning delivery modalities was conducted, and they were capacitated in the knowledge and skills as facilitators of learning at home. Project Lab and #Nurture Youth, a webinar on mental health and psychosocial support and prevention strategies, as well as giving of lectures and film viewing on mental health awareness were done. Division Psychological First Aid Hotline and Division Teen Health Hotline were also established. The Division of Island Garden City of Samal. The Schools Division of the City of Mati is making available its basic education services to all who have unfailing commitment to education. For several months, all efforts have been exerted to prepare the schools for learning to continue amidst the threat and uncertainties brought about by COVID-19, while ensuring the health, safety, and well-being of all learners, teachers, and personnel of the department. Together with the unending support of our stakeholders, we will be able to face the challenges of this pandemic and turn this crisis into an avenue to improve the delivery of quality basic education. Learning opportunities shall be available, and learning shall continue. Lahat po ng pwede nating magawa upang matulungan ang ating mga kabataan na makamit nila ang kanilang mithiin sa buhay at mapabuti ang kanilang mga kasanayan o kakayahan ay nararapat lamang na ating gampanan ng tama. Sa mga kaguro ko, kaya natin to. Sulong edukalidad. Here in the division of Panabo City, the presence of the government as well as the change is greatly felt. Panabo National High School was able to reproduce 100% self-learning modules or modular distance learning. I'm so thankful po sa lahat ng ating mga frontliners and by the Department of Education by making an action po para mabigyan ng solusyon para po mapatuloy pa rin po ang aming pag-aaral. Efforts are continuously made in order to achieve the goals of the Department of Education for a successful and united Davao region. As we move ahead in education, in a spirit of commitment and dedication, and with the broadest possible range of partners, so as to contribute in the fulfillment of quality, accessible, relevant, and liberating education for all. Our assurance that the Schools Division of Panabo City will support in all their programs, projects, and activities. Together, let us unite for one prosperous and peaceful Department of Education, Davao region. Our indomitable spirit will never be cowed, but will continue to thrive despite of the difficulties. For us to be equipped
in our fight against this dreaded virus for education continuity, and make history for letting education thrive amidst these adversities. Intensifying the resiliency of the education system beyond the COVID-19 pandemic. The Department of Education, Schools Division of Davao Occidental is implementing an appropriate learning modality in the long-term strategy for basic education. The creation of Edukasyon Posible TV. This platform aims to amplify access to the various learning resources of DepEd TV in curriculum implementation to our learners, showcase the schools division's projects, programs, activities, initiatives, and best practices, facilitate as learning portal for inclusive education, for alternative learning system, madrasa, indigenous people's education, mother tongue based in multilingual education. Edukasyon Posible TV will continue to air, transforming learning into its greater heights, blending multimedia in education, and surpassing unprecedented challenges of our times. Sulong Edukalidad. Padayon kay Edukasyon Posible sa Davao Occidental. Come up with a basic education learning continuity plan. Nung nagka-synchronize na through the basic education LCP, which serves as the guide for every division which way to go and what to do. I believe na if it is only the plan of the regional director or the secretary or the superintendents, how could we expect the parents to understand? How could we expect the teachers and the principals to support the plan? Ang DepEd Tagum City is always on top when it comes to the preparation for distance learning. When I consulted our school heads and education program supervisors, are we going to make our own or are we going to rely with the promise of the central office? And when all of us decided that we're going to create our own map, if central office will give us as the promise, fine. If they cannot, then still fine because we have our own. And I am already confident. First quarter pa lang tayo, kumpleto na tayo ng learning materials. All these milestones would never be possible without the support of our stakeholders and partners. The city government realigned the SEF, or the Special Education Fund, to better respond to the COVID-19 challenge education schools. And one of these perhaps that the City Schools Division of Tagum, and not many are aware, that the city government enlisted the services by way of hiring around 200 of the LSAs. DepEd Tagum has maximized in exploring local talents as well as partnership with the media industry. Even the productions that we have in TV, broadcast instruction and the radio, no? These were also utilized not only by within the region but also other regions, no? DepEd has streamlined its teacher hiring guidelines. First and foremost, being your PSB chair in the division office, I made sure that these are filled up right away. DepEd Tagum City is projecting a brighter future ahead, not only with the junior high school, but even with the senior high school. Tatawagin natin yung Tagum City Standalone Senior High School. Magbubukas yan ngayong school year 2021-2022. All in all, DepEd Tagum City has excelled in many things. Collaboration is the key, and this has infected neighboring divisions with a culture of oneness of vision and excellence in service.
Davao City. Life is here. Ako, ikaw, tayo. Labanan ang hamon. Ipagpatuloy ang edukasyon. Nagkakaisa ang mga sangay ng DepEd Davao Region upang hindi matigil ang pag-aaral ng mga bata kahit na meron tayong kinakaharap na krisis sa bansa. At ngayon naman, ating pakinggan ang mensahe ng ating butihing Regional Director. Pero bago ang kanyang mensahe, kilalanin muna natin ang ama ng DepEd Region 11 na si Dr. Aralan G. Farnazo sa pamamagitan ng video na ito. Regional Director Aralan G. Farnazo. The captain of the ship determines the direction of the voyage. In Region 11, we are very fortunate to have a visionary leader in the person of R.D. Aralan Farnazo. He was formerly assigned as Regional Director of Region 10 and Region 12. Under his leadership, he was able to establish a harmonious and smooth direction in the regional office, which cascades down to the schools he was governing. He is known to be a hands-on leader that demands concrete results and quality output. Dr. Farnazo holds a doctorate degree of philosophy in institutional development and management from the Sultan Kudarat Polytechnic State College in 2004. Now that he is with Region 11, he intends to create a workforce
that is similar to an orchestra, of which he was holding the baton of leadership. He challenges everyone to create an ensemble workforce that do not only deliver quality yield in education, but more so, a workforce that is focused on productivity, side by side with a harmonious relationship with one another. Ladies and gentlemen, our Regional Director, Dr. Alan Gabriel Farnazo. Madayaw, Davao. Mayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ikinagagalak ng Davao Region ang mapili bilang tagapangasiwa ng lingguhang press conference ng ating Department of Education sa pamumuno ng ating kagalang-galang na kalihim, Leonor Magtolis-Briones. Kasama na rin ang hanay ng mga undersecretaries and assistant secretaries ng kagawaran ng edukasyon. Ang Davao Region ay naniniwala ng EduAKSYON, aksyon at solusyon para sa edukasyon, lalong-lalo na sa panahon na nasusubok tayo sa pinakamalaking hamon ng COVID-19 Challenge Education. Ngunit ito rin ay isang malaking oportunidad na maipagdiriwang natin ang ating katatagan, ang ating lakas at ang ating kaligtasan na ginagawa para sa ating mga mag-aaral. Alam ninyo, katatagan, tibay, lakas, unang-una, ito ay nakasandal sa kahandaan ng bawat pamilya. Kaya ang tagumpay na ito ay una-una nating nakikita sa bawat bahay, sa bawat pamilya na magiging matagumpay sa kanilang pagharap sa hamon na ito dahil tayo ay pamilyang Pilipino naniniwala sa isang pundasyon ng malakas na pamilya. Dinadala natin ang usapin na ito sa paaralan, sa lipunan. Dito na rin natin ipinagdiriwang yung ating pagtitipon-tipon, pag-uugnay, pagtutulungan. Dito na rin natin ipinagmamalaki ang ating pagiging Pilipino. Dito natin makikita at natututo tayo sa bawat isa sa kanilang mga ginagawa at nagiging salamin natin kung paano din tayo haharap sa ganitong hamon. Alam ko, ang kwentong ito ay mahalaga sa bawat isa sa atin kasi walang sinuman sa atin ang nagiging handa sa hamon na ito. Nung una natin itong hinarap ay kanya-kanya tayo sa ating mga gawain para lamang malabanan ito. Subalit ngayon, alam natin na kahit na ang salitang quarantine, kahit na ang salitang social distancing ay nagiging mahalaga, makabuluhan kung ginagawang sama-sama. Mga kasama, buo ang aking paniniwala sa kagawaran ng edukasyon, sa pamumuno ng ating pinakamamahal na kalihim, Leonor Magtolis-Briones, na nagbigay sa atin ng napakatatag na leadership sa pinakamatinding hamon na hinarap ng kagawaran nito. Sa kanyang pamumuno, nakikita natin ang patuloy na pagbibigay ng kaalaman sa pamamagitan ng distance learning education at nakapaglatag ang bawat rehiyon, divisyon at mga paaralan ng kanilang basic education learning continuity plan. Umaabot na tayo ngayon sa punto na gusto na nating mag-transition from heavy on module, printed module, to transitioning into one that is less on printed module as a better response into protecting our environment and our beloved resource. Mga kaibigan, kasama ng mga superintendents, assistant superintendents, ang ating mga
iba't ibang stakeholders, mga local government units, hanay na mga guro at mga school administrators, kasama na rin ang mga empleyado sa regional office, ay malugod ko kayong binabati sa pagpapangasiwa ng Davao Region sa lingguhang press conference ng Kagawaran ng Edukasyon. Kaya mula sa Davao Region, binabati ko kayo, basta Onse, kanunay abante, basta Onse, para sa estudyante. Maraming salamat sa inyo. Muli, ang DepEd Regional Director ng Region 11. Maraming salamat po, RD Alan Farnazo. Gaya ng sinabi namin kanina, makakasama rin natin ang ating mga undersecretaries ngayong araw. Ngayon, tawagin naman natin ang ating USEC for Finance, USEC Annalyn Sevilla, para sa kanyang balita. Maraming salamat at magandang umaga, Davao Region. Ako po ay talagang nagkagalak at ako po ay natutuwa na makita po ulit ng ating pamilya sa Region 11, RD Alan, ARD Ines, 11 division offices ng region. At ang una po namin gagawin, dahil kami po ay umiikot sa mga region, and last time ay may nakuha kami na feedback na talagang maraming gustong makakuha ng mga financial updates. So before our secretary, we will give you some very quick finance updates, especially for our employees sa ating mga guro at mga non-teaching positions na nakikinig po sa atin ngayon. Unahin po muna natin ito, dahil alam natin na sa dami ng ating trabaho, ay importante na isipin natin ang kanilang kapakanan, ang kanilang mga benepisyo at ang kanilang mga inaasahan na siyempre lahat po tayo nagtatrabaho at ang kagandahan nito, nagtatrabaho tayo ng higit lamang sa sweldo or benepisyo na ating natatanggap kung hindi sa talagang serbisyo na naibibigay natin sa ating mga mag-aaral, sa mga magulang, sa komunidad at sa ating buong bansa. Sige, unahin na po natin ang sweldo. Kasi marami po ang nagtatanong at marami rin po sa mga national issues and concern natin ang nagsasabi ng salary increase for the teachers. And we would like to explain and also give this chart or table, isa pong matrix na simula noong 2016 ng bagong administrasyon ng ating Pangulong Presidente Duterte, ay kada taon may increase po ang lahat ng empleyado. Hindi lamang ang guro, pero syempre ang nasa table na ito ay para sa ating mga guro. Dahil DepEd tayo, makikita ninyo po rito ang mga iba't ibang posisyon ng mga guro. Sisimula natin sa Teacher 1, Salary Grade 11, hanggang sa siya ay ma-promote o tumaas ang kanyang posisyon, Master Teacher 4, Salary Grade 21. Hindi na po namin sinama rito ang mga nasa superintendents or CSDO at mga regions and central office. We're focusing on the teachers, but everyone, if you are working in the government, you are enjoying the salary increase every year. So tingnan natin muna sa isang Teacher 1 from 2016, 19,077 ang kanyang monthly salary. Next year, 2017, naging 19,620. So on and so forth. Anong taon na po tayo ngayon? 2021, nung 19,077, 2016, ngayong 2021, 22,360 na po ang monthly salary ng isang entry level o ang isang guro na nagsisimula sa pagtuturo sa Department of Education. You will expect 2 more years of salary increases, that is 2022 and 2023. At ito po ay may kasiguruhan dahil ito po ay isang batas at ito po ay sinasama na sa ating budget law. Ngayon, meron po mga guro na matataas na talaga ang posisyon. Magsimula tayo sa isang Master Teacher 2. Noong 2016, 36,409 siya. And this year, 2021, 46,791 per month ang kanyang sweldo. And in the next 2 years, you will also expect salary increases in your monthly
compensation. At yan din po ay makikita ninyo for the highest master teacher, that's Master Teacher 4. You will expect in 2023 your salary from 43,000 in 2016 will become 62,449 in 2023. Ngayon, gusto rin natin pong explain at kasama ko po dito ang aking partner si Yusek Jess Mateo na instead of having a salary increase across the board, ibig sabihin lahat magkaroon, ang ating pong propose sa Department of Budget and Management is career progression. Ibig sabihin, depende sa iyong qualification, depende sa iyong performance at merit para ikaw ay ma-promote, ay magkakaroon ka ng salary increase. So hindi po forever sana no, ang ating teacher na Teacher 1. Dapat po ay nagkakaroon ng promotion from Teacher 1 to Teacher 2 to Teacher 3 hanggang sa tumaas siya. At ang ating pong request sa DBM ay magdagdag ng additional teacher position. Magkakaroon po ng Teacher 4, 5, 6, Master Teachers, etc. So that our career progression will be wider, it will be expanded, and more positions are available for promotion. So I hope yun po yung ating explanation na ating po talagang binibigyan ng pansin, atensyon, ang compensation of course as well of our teachers, and we are guided and we are compliant to the salaries standardization law na isa na pong batas at ito po ay may kasigurahan dahil ito po ay nasa ating mga budget na every year. Okay, so aside from the salary and the career progression na maaari pong ma-explain din ni Yusek Jess Mateo dahil tayo ay may very close coordination with DBM and the Civil Service Commission. In fact, Yusek Jess is also working on the PBP, our proportional vacation pay. Isa rin po yan sa mga ginagawa na po ng ating kagawaran through the leadership of Yusek Jess Mateo. The other benefits, very quickly, syempre kailangan magkaroon ng motivation ng ating mga empleyado. And this is just a list of all the benefits and allowances that we have in our budget for this year. Every month, meron po tayong pera. No? Pera means personnel economic relief allowance. That's an additional 2,000 per month on top of our salary. There's also clothing uniform allowance, 6,000 po yan kada taon. I hope natanggap nyo na kasi na-release na po natin yung ating guidelines at starting April 5, ay allowed na po na ibigay ang 6,000 clothing and uniform allowance. Isa pang good news, mid-year bonus, bukas, Mayo na, May 1, and starting May 15, 15 days from now, pwede na pong ibigay ang mid-year bonus, and that is 1 year, hindi, baka mag-abaw na ako, 1 month, that is 1 month salary, mid-year bonus. Special hardship allowance, also a very good update coming from Yusek Jess, ay meron pong bagong guidelines ng ating special hardship allowance at maaari po yung explain ni Yusek Jess Mateo mamaya. May bago po tayong basis or criteria para mabigyan ang mga empleyado ng special hardship allowance. Another one is honoraria for teaching overload. Hindi po ito mag-exceed ng 25% ng basic salary. Pwede rin po yan explain mamaya ng ating HR expert dahil marami nagtatanong paano ang teaching overload or overtime for non-teaching position. World Teachers Day Incentive, October 5, may 1,000 pesos ang mga guro pagdating po ng ating World Teachers Day on October 5. Year-end bonus, another 1 month salary. At ito po ay matatanggap natin on ng mga November dahil yan po naka-schedule po yan ng ganyang mga buwan. Representation allowance and transportation allowance or RATA para sa mga posisyon na allowed na magkaroon ng ganitong benefit. Step increment due to length of service. So every 3 years po at kayo ay walang promotion, meron pong step increment na madadagdag sa inyong salary. So hindi lang doon sa table na pinakita ko kanina na kada taon may increase ka, every 3 years ay meron ding step increment no, na matatanggap. And another slide, another full of benefits, 2 slides po ito na aming pinapaliwanag sa inyo. 5,000 every year of productivity enhancement incentive, 5,000 cash gift, binibigay bago po magtapos ng taon. Step increment for those teaching science and math. So mga teachers natin,
na nagtuturo ng special subjects like science and math ay meron po kayong one-time 3 steps increment depending on your salary grade. Loyalty cash incentive of 1,000. There's another one charged to our MOE. Lahat po kasi ng 1 to 30 na nasabi ko nasa personal services budget natin. Ito namang nasa MOE ay cash allowance. Ang mga teacher po natin ay may 5,000 na cash allowance starting the school year calendar. And a transportation and teaching aid allowance para po sa ating mga ALS or Alternative Learning System teachers. So lahat po yan ay nakapasok at ating pong ini-implement together with our Bureau of Human Resource and Organizational Development, as I said, by Yusek Ches Mateo. And last, meron pa tayong isa. Ito, ang iniintay ng lahat. Actually, si Yusek Ches din ang ating abogado sa PBB. Taga-report lang po ako. Kasi wala akong perang papasok sa DepEd. Wala akong sa finance ang pagre-release ng PBB. Ito po ay diretsong i-release ng DBM Regional Office to the DepEd Regional Office. But we want to share with you that there has been a lot of work for the 2019 PBB. Dahil tayo po ay eligible for the PBB grant. We are just waiting for the official announcement of the AO25 task force. At ngayon po ay meron na po tayong 13 regions na nakapag-submit ng listahan kung sino po ang eligible to PBB. The next slide will show the inventory of the schools and yes, the next slide. Thank you. Of the schools and the regions na meron na pong submission. Kaya po marami nagtatanong, ba't ang tagal? 2019 PBB pa ito. 2021 na. Siyempre po, ang i-assess nila ang performance natin noong 2019. Nung in-evaluate po nila noong 2020 yan, ay nasa COVID crisis tayo. At mahirap po talaga mag-evaluate ng buong DepEd. At dito pa lang, sa table na ito, makikita ninyo, nag-iintayan tayo ng submission. So the earlier that we submit a complete submission, the earlier the AO25 can give us the official report. So meron po tayong iba pang iniintay and hopefully matapos na po yung pag-submit ng list ng mga positions para po mai-release na ng DBM ang PBB from their regional office to DepEd's regional office. So I think that's the last of the updates. May isa pa. Okay, very pakibalik lang po at very importante ito. I think ito lang ang matatandaan ng ating mga empleyado for the finance update today. Not earlier than May 15, and you're counting the days, your mid-year bonus will be available for release. And for DepEd alone, that means 26.2 billion pesos. Yun po ang amount ng mid-year bonus ng lahat na nagtatrabaho sa kabuuan ng kagawaran ng edukasyon. And we are preparing for that and we are already working on the payroll for our mid-year bonus. I hope also the clothing allowance with a total of 5.5 billion is already released to you. Kung hindi pa, pakisabihan po tayo para matanong natin sa mga division and regional offices because starting April 5 po yan dapat. Ilagay po natin dyan April 5, pakicorrect na lang. Starting April 5, 2021, we are allowed to release the clothing allowance. So again, magandang umaga sa inyong lahat and hopefully mag-continue ang ating motivation, desire, commitment, love, passion to serve the Department of Education, to serve the youth of the nation. Thank you. Maraming salamat, Yusek Annalyn Sevilla. Sa puntong ito, maaliw sa isang intermission video na inihanda sa atin ng Davao de Oro Division. Panoorin po natin ito. My family, reason I'm breathing, everything to lose.
Should I ask myself in the water what a warrior will do? Tell me underneath my armor, am I loyal, brave and true? Am I loyal, brave and true? Losing is easy, winning takes bravery. I am a tiger's fool. Out in the open, no one to save me. The kindness of whispers are cruel. Should I ask myself in the water what a warrior will do? Tell me underneath my armor, am I loyal, brave and true? Am I loyal, brave and true? Cold is the morning, warm is the dream, chasing the answers, still I can't sleep. Will I be stronger, or will I be weak when you're not with me? Who am I without my armor? Standing in my father's shoes. All I know is that it's harder to be loyal, brave, and true. Maraming salamat Davao de Oro Division. Marami pang gustong bumati sa ating pinakamamahal na Secretary Liling sa araw na ito. Hindi po namin maipapalabas lahat, pero merong iilan na nais naming ipakita sa inyo. Panoorin natin. Maayong adlaw, good day, Madam Secretary Leonor Liling Magtolis-Briones of the Department of Education. I am Punciano L. Apa Jr. of Attorney Orlando S. Rimando National High School, Maco North District, Davao de Oro Division, Region 11, and currently elected as the Regional Federation President of the Supreme Student Government. And ma'am, in behalf of all the students in our region, we would like to welcome you and to support you to all of your programs and all of your projects in the Department of Education, as it would lead a way for a globally competitive educational system for our students, including our teachers. With that, we wish you well, God bless, more power, and stay safe always. Mabuhay! To the Department of Education Secretary Leonor Magtolis-Briones, to the Regional Director Alan G. Parnaso, and the Department of Education Working Force 11, to all teachers, parents, good day. The COVID pandemic crisis can stop us from building quality education for our children, and we give all the credit to our education frontliners. While the medical professions are busy on battling for the enemy that brought damage to mankind, the education community, on the other hand, are busy preparing documents to educate our kids. It seems that teachers belong to the back door of every individual's heroic act. However, they contributed a larger part of our hero's biography. Hail to our teachers. Presently, the new normal way of education campaign revolves the emotional gravity brought by us, parents to our children. Our role as parent nowadays refreshes our academic affairs during the primary and the secondary years, while tutoring our child on the other module class. With that, we felt the care and love that are supposed to show the time we sacrifice for work before. The module program works not only to our students, but to us, parents as well. DepEd radio program sounds new nowadays than to other radio frequencies, educative and informative to all listeners, to all walks of life.
Some of our schools continue the Gulayan program by some Green Thumbs parents, especially for those interested and who have less in life, while our children stays at home due to the COVID protocols. Those are some of the new normal DepEd way. Students are the main objective this campaign, but it is more to us as parents learning from this program. As a president of the Federated PTA of Davao Region, representing the whole parents of Region 11 or as a nation as well. Thank you by welcoming our education community, the DepEd family being a part of the pandemic sacrifices just for our children to learn. Your act of unconditional service to our nation leads into a bayanihan spirit. We work as one, we heal as one. To our DepEd family, thank you. Our beloved secretary once said, public service is not about power and getting rich. It is all about suffering, financially, physically, psychologically. It is about attacks from all corners, but it is also joy. The joy of introducing reforms, the joy of touching people, and the joy of teaching them new ways of thinking and observing our people. Truly, this COVID-19 pandemic has tested the authentic leadership of our education leaders, which caused them to suffer and feel the joy of serving. It dampened the spirit of some, but the resilient and optimist like Secretary Briones have looked for ways to overcome the challenges brought about by this pandemic. The strong leadership and unparalleled resolve of our dear Secretary enabled us to win against many adversities. Her forward thinking is unequaled that makes her a true education champion. On behalf of all the personnel of DepEd Island Garden City of Samal, ang islang maanyag, including the teaching and non-teaching personnel of the entire Davao region, headed by our equally brilliant Regional Director, Alan G. Farnazo, and Assistant Regional Director, Maria Ines C. Asuncion. I am sending our warmest greetings and profound gratitude. Maayong adlaw ug daghang salamat po sa inyo, mahal naming kalihim, Liling Briones. Pagpalain po kayo lagi ng puong may kapal. To the Department of Education Secretary, Ma'am Leonor Briones, and to all the rest of the officials and officers of the Department of Education, good day to all of us. I am Governor Tyrone Uy of Davao de Oro, currently the Regional Development Council Chairman of Region 11, supports the Learning Continuity Plan of the Department of Education, especially in these times of pandemic. We thank everyone, especially our teachers from the Department of Education, for doing their best in extending quality services for quality education in the rest of the country. Salamat po sa mga tulong niyo sa kabataan natin na sila po ang pag-asa ng bayan natin, at kami po sa mga local chief of executive ng Region 11 ay nag-hope na in the next few months or years to come na sana maibalik na ulit sa normal ang ating mode of education para sa ating mga kabataan. But before that, of course, kami po ay sumusuporta sa lahat po ng mga activities and programs and projects of the Department of Education. Thank you and mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong napakagandang mga mensahe. Ito ay magiging gabay ng kagawaran na maging mas lalong matatag sa lahat ng mga hamong darating. Ngayon naman ay pakinggan natin ang mensahe ng ating pinakamamahal na Secretary of Education na si Secretary Leonor Magtolis-Briones. Ngunit bago yan, panoorin muna natin ang video na ito.
Leonor Magtolis-Briones, a passionate educator, an adventurous writer, a gender advocate, a faithful servant of God, a trusted public servant, and a loving mother. She had her education at Silliman University in 1958, obtaining a bachelor's degree in business administration, majoring in accounting, and obtained magna cum laude at the early age of 17. She obtained her master's degree in public administration from the University of the Philippines and postgraduate diploma in development administration from Leeds University in England. She was also conferred Doctor of Public Administration honoris causa by the Central Philippine University in 2014. Liling has also been an achiever, as she was awarded with distinction from Leeds University, England, and obtained certificates in Policy in Public Enterprise from Harvard Institute for International Development, Harvard University, and Innovations in Governance from the John F. Kennedy School of Government, Harvard University, Massachusetts. Later on, she ventured into public service as Secretary to the Commission on Audit and served as the National Treasurer of the Philippines. She also accepted the UP presidency nomination in 2010 that was initiated by the National College of Public Administration and Governance students and was supported by more than 1,000 people coming from the faculty and alumni through signature campaigns. She also pursued her life's advocacies, including fighting for social justice. As an established leader, she headed the Freedom from Debt Coalition. Briones was also a gender advocate who raised the level of discourse to address the plight of women. As a passionate advocate for social justice, she addressed the United Nations General Assembly in September 2005. In front of an international delegation, she bravely uttered to them, "Fulfill your promises, as the poor cannot wait for too long." She also became a party list nominee to the Congress under the banner of Kaakbay Party in 2012, which advocated for social reforms. She also served as a prominent petitioner of several non-government organizations and individuals which questioned the constitutionality of the disbursement acceleration program of the previous administration. Secretary Liling has spent most of her life as an educator. Whenever or wherever she delivered a public lecture, she taught like a teacher in a classroom. She became a researcher and professor at the University of the Philippines for over 50 years, and was later conferred as Professor Emeritus in 2013 for her outstanding achievement inside and outside the university. A natural lover of music, she is also a member of the Manila Concert Choir and is currently serving as its president. With her invaluable success and journey as a leader and educator, she embraced public service and accepted the challenge to become the Secretary of the Department of Education of the Duterte administration. One of her greatest contributions to DepEd is the installation of reforms in the education system through the launch of Sulong Edukalidad, the rallying call for national effort to innovate Philippine education. Recently, she launched 2 books that depicted her life as an accomplished public servant and author. The first one was her biography, Faith, Duty, and Country, written by her friend and confidant for nearly 55 years, Dr. Proserpina Chit Domingo Tapales, a former dean of NCPAG, on her journey from being a poor girl from the Hulngan, Negros Oriental, up to being a public servant and advocate of education for all. Her second book, Boiled Green Bananas, is a compilation of her columns published in the Business Mirror from 2006 to 2016. To quote her supporters, "There is no shadow of doubt on Briones' probity and integrity." And until today, throughout her 80 years of experience, she shows how a true servant leader should be,
ethical, dignified, and responsible. Maayong buntag ka natong tanan. Magandang umaga sa lahat. Good morning to all. Hopefully, I should not be speaking for a long time, or I should not make a long presentation because I have already been introduced, and our undersecretaries as well as our officials have already shared with the press and the public the new developments in the Department of Education. I would like to congratulate the officials of Region 11, led by my good friend Alan, for hosting this press con. With each regional press con which the Department of Education holds, the more convinced I am that we need to go directly to our families in the regions. We need to go directly to our constituents, the parents, local government units, our teachers, and our learners, and not wait for the regular national press conference para we can avoid the inevitable time lags. So salamat Region 11. I'd also like to thank our communications group headed by June Gudoy, which has been coordinating with the Region 11 and all the participants in this press con. Thank you also to my undersecretaries, to the local officials, and all who have kindly sent their greetings and expressions of support. In this time of crisis and pandemic, there are two favorite agencies which are the subject of constant monitoring and also very vicious attacks. And these are the Department of Health and the Department of Education. So we just take turns getting attacked and criticized publicly. And your expressions of support are indeed very welcome and a source of comfort. And our regional press conferences have been very useful in clarifying fake news, false issues, and unfair accusations, as well as a mechanism for sharing with you good news and wonderful things about what is happening in education. Una, as I said, I hope I will not be speaking too long. I want to have more room for the questions. Yun ang importante. Una, on the opening of schools, no less than Malacanang has already clarified the matter. We are considering recommending to the President August 23. This is as far as we can stretch the legal requirements for school opening. But you are also aware that under conditions of crises and emergencies, it is the President who will declare when classes should be opened. And you have seen this, you have witnessed this in our earlier efforts, which the President himself and the Cabinet unanimous ang approval ng Cabinet ng ating pilot study and limited face-to-face, which the President canceled in the light of the emergence of COVID. So this is a very unusual and quite difficult time, not only for the department, but also for other institutions and government and the country as a whole.
we are used to the discipline of planning and of projecting what will happen in the near or middle or even to the far future. And there are so many imponderables, so many unpredictables, which can very easily change the parameters of our analysis and our decisions. So whenever we are asked, talaga bang August 23, what we usually answer is that it is the president who will determine the opening of schools. We advise him on the choices that he can examine and select from, but at the end of the day, it is still he who will be deciding, and this is because a law has been passed by both houses of Congress giving the president that authority. What we do is make studies and make recommendations to him. Right now, as I said, if we stretch as far as possible the legal limits of opening of school, it would be somewhere on August 23. Last year, we opened in October 5, and this was also a choice which was made by the president from an array of possible dates which we suggested to him. Also on the matter of face-to-face, there's a great deal of curiosity and concern about face-to-face blended learning. Again, this depends on one, the president has been explicit and very clear about it, depends on the degree of the availability of vaccines for our teachers who will be having the face-to-face sessions with the students. So, and he has repeatedly said this, no vaccine, no face-to-face. And right now we were able, we succeeded, and our overall AITF committee has agreed that teachers should be considered as frontliners. So they are among those in the category of those who will be given priority insofar as vaccination is concerned. So that goes for face-to-face. And as I said, we were stopped literally in our tracks. We were already prepared for the pilot studies when a UK variant emerged. Now we have to grapple with the Indian variant, which is much more lethal and dangerous, especially due to its proximity to the Philippines and the presence of a significant population in the country, also which are part of our communities and have been supporting us and helping in our economy. So this new development has further complicated our concerns. But at the same time, we are aware that even as we have the AITF and the president have already announced the risk assessment of the various regions and provinces, it is also clear that there are places, there are regions, there are areas in the country where the degree of infection perhaps is not as high a risk as that of NCR, for example. So we will be guided by these developments. This is very tough, very challenging. Many of you, most of you in the DepEd family have your doctorates in education, and planning is one of the major and more important subjects. And you know that you have to have some degree of confidence in your data and what will happen in the future. This time,
the imponderables and the unpredictables are quite significant and also quite threatening. And this is a good lesson for us to be able to plan during a time of uncertainty, to be able to plan during a time of unpredictability, to be able to plan in the midst of all the negative developments, but also in the midst of all the good things that are happening in education, in spite of all the challenges. I often mentioned new members of the DepEd family, attached agencies, and of course, the best known of this, especially in Mindanao, and there's great interest in this new member of the family, the newest baby in the DepEd family, and this is the National Academy of Sports, because we as a people are very keen practitioners as well as spectators of sports, and we also know that lessons in science, in good manners and right conduct, and many other things that our students have to learn, as being honest, for example, you get that in sports. That is taught in sports, and this is a great development. Last year, no, several years ago, when I came in, I have been campaigning for sports because we get less than 0.001% of our total population considering sports as a field of specialization. And now we're having a National Academy of Sports, where those who want to take up sports not only as something they do as they're growing up, part of the growing up process, but also as a profession, as a way of learning more about the science of the body, about dealing, and as I said, good manners and right conduct, and also knowing how our physical systems operate, and the virtues, of course, of honesty and sportsmanship. And these are going to be developed in the NAS. So NAS is hopefully looking forward to opening at the same time that we open our other strands in education. I have mentioned also my desire, I will not say desire, my preference, my bias for culture, for history, for literature, and for the arts as a balancing feature of our educational system. So even as, and this was mentioned by Alan kanina, and mentioned also by several SDSs, even as we are moving towards technology, we are leaning towards technology as a way by which learning can be transmitted, as a way by which we can keep up also with our neighboring countries, and as a way by which we prepare our children for life in the real world and for jobs and all that. They also have to be human. They also have to appreciate our music, our history, our culture, and understand where we are coming from. By the way, you are aware, of course, that we are now celebrating the 500th anniversary of three major events affecting the Philippines. One, of course, is the victorious Battle of Mactan, where Lapu-Lapu vanquished Magellan. Second is the circumnavigation of the globe, which is considered a very important event, important scientific event.
The participation of the Philippines was indicated in how we, as Filipinos in our various islands, succored, gave aid, gave help to the fleet of Magellan. So you have 34 stopovers for Magellan as he passed by the Philippines on his way to the Moluccas Islands, looking for spices, but at the same time proving that the world is round, that it can be circumnavigated. And we had a major role because at the time, the fleet of Magellan was starving and they needed food, they needed water, they needed rest, and various islands where Magellan made his stopovers were very helpful and hospitable to him. And these characteristics we still carry as now that we are called Filipinos. At the time, of course, we were not called Filipinos. So that is the second event that we are celebrating. The third, of course, is the 500th year of the introduction of Christianity, during which Magellan saw to it that he planted the cross symbolizing Christianity on our islands, and also saw to it that Raja Humabon of Cebu and his tribe and his family, etc., were baptized. So the first mass in the Philippines was held 500 years ago. So 3 events. As I said, the victory of Lapu-Lapu, second circumnavigation of the globe, where Filipinos showed and displayed their humanity, their kindness, their hospitality to strangers who were starving, and third, introduction of Christianity. Of course, there's a great deal of debate on these three events. There are now points of view saying that Lapu-Lapu could not have been the very good-looking and handsome young person displayed in Luneta and in Cebu, in Mactan. And of course, there are also critiques about the introduction of Christianity in the Philippines, as well as critiques about the circumnavigation itself. And this is a good time as the Department of Education to discuss these issues. And so you are all invited to participate, to listen to a lecture, a celebration of the National Historical Commission on these 3 events. You may or you may not agree with the points of view which will be discussed by the lecturer, the one who will give the major lecture, and it will be a good thing to have a discussion and a debate on this, because even until now, the matter of Lapu-Lapu, the matter of circumnavigation, the matter of the introduction of Christianity is still being debated, and we should be actively participating in these events as people who are in education. So it's a side event. And finally, I have talked about the National Academy of Sports, and I would like to mention once more, we are looking forward to activities from the Futures Study Unit, where we are trying to look to peer into the near future or even into the far future, if that is possible. What will we look like? What will education require? What our children should be prepared for as we are preparing them for life.
and I expect activities, discussions, and debates on this matter. And we have the Undersecretary for Administration who is looking into the design and of education infrastructure. Every year we build thousands and thousands of buildings which are promptly destroyed by natural disasters. And we ask ourselves is what will be the design of schools of the near and middle and perhaps of the far future in terms of the requirement of society. Also, what shall we teach our children? Should we teach them as usual, the multiplication table, the formulae, etc.? I believe we should focus on critical thinking, on analysis, open-mindedness, and confidence in ourselves. Now there are studies showing that when Yolanda, for example, struck the Visayas, and the damage was so devastating, the entire world took notice and sympathized with us. Until now, our young people, not just the young people, but even our adults, are still grappling with the fear, with the uncertainty that was brought about by Yolanda, and which has spilled over now to this COVID pandemic, which we are having to deal with and has affected the mental resiliency of some of our children. So perhaps one characteristic, one major character, or I don't know if we say character, but we should teach our children flexibility, acceptance of change. Change can happen. Today we were happily preparing for face-to-face, for pilot study. Tomorrow, we woke up one fine morning, UK variant was knocking at our doors. But we persisted. We still continued our preparations, made them much more responsive to the demands and the advice of the senators, the congressmen, and the executives. And we wake up one fine morning and the Indian variant is knocking at our door with more than 300,000 deaths a day in a country which has 1.4 billion people compared to our 100 million population. So that is what we have to teach: flexibility, acceptance of change, courage, hope, and the knowledge that we will survive, in addition, of course, to the multiplication tables and to the memorization of dates in history and so on. So I would like now to proceed to whatever questions that the press would have about what is happening in education. Music Ann has already shared with you the additional benefits which our teachers will be receiving, what is happening, what we are trying to do with the curriculum. And Yusek Jess is here to appraise us on the state of enrollment. Yusek Alain is also here to tell us about what the schools of the future probably will look like. We cannot just be building year in and year out structures which may not necessarily be appropriate on and which may necessarily collapse with whatever natural disaster will occur. And we have to march on and not let ourselves be conquered by technology. We conquer technology. We use technology. We use technology to survive. And at the same time, we retain our identity as a people,
through our music, through our history, through our culture, through our literature. Thank you. Maraming salamat po, Secretary Liling. Kaming lahat sa kagawaran at ng buong sambayanan ay saludo po sa inyo bilang kalihim ng edukasyon sa kahandaan ng kagawaran sa patuloy na pagbibigay ng kakaibang antas ng kagalingan sa pamamagitan ng Basic Education Learning Continuity Plan na siyang sagot sa hamon ng pandemya. Ngayon naman po ay magsisimula na ang ating press con. Magkakaroon tayo ng 2 moderators from the Central Office and the Regional Office. Ang atin pong moderator mula sa Central Office ay isang pinagpipitagang mananalita sa mga national summits, forums, and workshops. Hindi pa katagalan ay nagsimula na siyang maging host at moderator ng mga press conferences sa loob at labas ng DepEd. Mga kaibigan, ikinagagalak pong ipakilala sa inyo ang Head Executive Assistant and Director 3 ng Department of Education, Director Nina Bianca Sanglay. Ang ating pangalawang moderator naman ay mula sa Regional Office. Siya ang spokesperson at Chief ng Quality Assurance Division, Mr. Janalito Dodong Atilio. Magandang umaga, Sir Dodong. Magandang umaga, Director Nina. Ayan, magandang umaga. Babatiin ko. Magandang araw po sa inyong lahat. Thank you so much, Teacher Paul at Teacher Joanne. Magandang tanghali rin sa lahat ng ating mga kasamahan dyan sa DepEd Region 11, pati na rin sa lahat ng mga nanonood sa atin live via Facebook. As of present time, we have more than 2,000 live viewers. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At syempre, batiin ko ang ating mga kasamahan sa media at press. Andito rin makakasama at makakapanayam natin iilan sa ating mga undersecretaries, Undersecretary Annalyn Sevilla, Undersecretary Gustavo San Antonio, Undersecretary Jesus Mateo, Undersecretary Elaine Pascua, at Undersecretary Tonicito Umali. At ang ating ina ng kagawaran, Secretary Leonor Magtolis-Briones. Welcome! Ito po ang EduAKSYON, Aksyon at Solusyon para sa Edukasyon, the press conference. Ako po si Nina Bianca Sanglay at makakasama din natin mula sa DepEd Region 11 ating Regional Information Officer, Sir Dodong. Hello, Sir Dodong! Magandang umaga rin, Director Nina. Nakakatuwa na magkakasama tayo sa araw na ito. Alam ko, sabik na ang ating mga kaibigan sa media na marinig ang mga sagot ng kanilang mga katanungan mula mismo sa ating pinakamamahal na Secretary of Education, Secretary Diri, at sa ating mga undersecretaries. Binabati ko rin ang ating mga live viewers, and we would like to call her for her question. Rose, patungkol ito sa vaccination na katanungan niyo po kay Secretary Briones. Yes, sir. Good afternoon. Maririnig po ba? Yes, please go ahead, Rose. Okay, sir. Para po kay Secretary Briones, good afternoon po, ma'am. Ano po ba ang kapusan ng Department of Education regarding sa posibleng maging requirement ng proof of vaccine or ang RT-PCR test result sa enrollment? At para din sa teachers, ipatupad po ba ang no vaccination, no teach policy? Yan lang po, sir. Yeah, thank you, Rose. Ang unahin ko yung mukhang urgent yung, intense yung interest talaga is mayroon bang no vaccination, no teach policy? Wala.
dahil alam naman natin na ayon sa Constitution, people can make choices, no? At hindi ito mandatory ang vaccination. But of course, kami sa Department of Education, we would like to encourage our teachers to vaccinate themselves because it's not only a matter of protecting your personal rights, it's also a matter of protecting the lives and the health of children who are also entrusted to our care. Pero hindi yan mandatory. It is voluntary on the part of the teacher. Kaya we are continuously conducting information campaigns as well as surveys to monitor the responses of our teachers to this policy. For our part naman, the leadership of the Department of Education has been negotiating with the IATF and with our cabinet members, si cabinet secretary, si Secretary Galvez, who makes many of the decisions with regards to vaccination and the COVID-19, who is on top of this. And now the teachers have been upgraded in their ranking along with other frontliners who directly deal with the public. So ang appeal namin dito, ang aming pinapoint out, we will be dealing with the children. We will be protecting the children, and perhaps our teacher will consider it as part of the responsibility to protect the lives of those who are entrusted to us. So hanggang dyan lang tayo kasi yun ang pinapoint out sa atin ng Department of Justice. It is not mandatory. It is voluntary. So walang policy of forcing people to be vaccinated. So ayun. Mayroon pa bang ibang bahagi yung question mo, Rose? What about the requirement po, Secretary, regarding sa enrollment na maging requirement yung proof of vaccine and RT-PCR test results sa lahat ng mga estudyante ng public schools? Hindi siguro kasi wala pa tayong policy, Rose, na isama ang estudyante sa vaccination. Kasi posisyon namin yan noon pa, nung unang round ng lockdown. Dahil ang mga pag-aaral nagpapakita na children are not necessarily powerful transmitters of the COVID virus. Noon pa yan, may mga studies nagpapakita niyan. At saka wala pang policy ang AITF na ang bata ay vaccinate. So, hindi natin kailangan yung proof of vaccination for enrollment. Pero we don't know, baka privately there are parents who have their children vaccinated. Hindi natin yan alam, but as a matter of policy, right now we are not requiring children to be vaccinated. We are encouraging teachers to vaccinate themselves because they're already classified as frontliners. As a matter of fact, maraming teachers na kasi ina-encourage namin sila na magpa-register sila sa mga local governments. I think you know that there are a number of local governments already na nagba-vaccinate na ng kanilang mga 65-year-olds, 60, yung may mga comorbidities, binavaccinate na. So ang sabi namin, yung mga teachers na who fall under that qualification, they can always register with the respective local governments. At saka yung ranking nila, F4 na ranking, kung available na talaga yung vaccine and there is optimism na the vaccine will be available maybe a few months before even the start of classes or enrollment, pwede nang magpa-vaccinate ang mga teachers yung may gusto na magpa-vaccinate.
But we urge them, ako personally, I would urge them to have themselves vaccinated as their protection, especially yung may comorbidity, especially yung in areas na talagang mataas ang level ng COVID. That's part of the responsibility because children are going to be entrusted to them. So yun. Okay. Salamat po, Secretary. Yeah, thank you, Rose. Good to see your picture. Salamat po. Medyo mahina ang signal dito. Ayan, thank you so much, Ma'am Rose, for that first question on vaccine. Secretary, may magtatanong rin, ukol pa rin ito sa vaccine, si Ma'am Edith Isidro ng Philippine Information Agency ng Region 11. I hope nakasama si Ma'am Edith sa ating Zoom call. Tawagin ko ngayon si Ma'am Edith Isidro. Director Nina. Wala ba si Ma'am Edith? She's not around. She's have problems sa technicals. Okay, so medyo may technical difficulties tayo. Pero basahin ko na lang po yung katanungan ni Ma'am Edith. And also if any of our panelists would want to answer or si Secretary, pwede din po. So eto po yung dalawang katanungan, Secretary. When is the scheduled vaccination for teachers and what will happen to those teachers who refuse to be vaccinated? That's related to the question of Rose, no? Yung vaccination actually is now ongoing kasi may mga local governments na nag-vaccinate na sila. At saka yung mga qualified, kasi 60 to 65, and we have a significant number, I suppose, I believe, of teachers na age 60 and who have comorbidities. For their safety and their protection, they are encouraged to register in their local governments. Tama yan. May mga teachers na naalam ko, mayroon pang ang iba, hindi na, baka hindi naman sila teachers, na naglilipat ng address sa mga local governments na mayroon ng vaccination activities kasi gusto nilang mapasama early enough. So yun, we have announced to our teachers, magpalista na kayo sa local governments ninyo kung qualified kayo sa ranking na mas mataas pa kaysa F4 na ranking, yung mga senior citizens. Kasi may mga pag-aaral na nagpapakita na vulnerable talaga ang mga senior citizens at sila yung sila din mahilig na it's only natural. I'm a senior citizen na gusto ding lumabas, gusto mong pumunta sa iba't ibang lugar, wala yung mga anak nila, so they do things for themselves, punta sa 2, 3, 4 places at the same in one trip. So kung mayroong mayroong problema, kakalat yung na yan. Now, yung question din, are we going to penalize those who refuse to be vaccinated? As of now, considering the opinion of the Department of Justice, what we are trying to do is to convince our teachers na magpa-vaccinate na sila, but they will not be penalized for as long as the Department of Justice upholds this interpretation of the Constitution right now. So, ayun ang sagot namin. If your local government is already conducting vaccination activities and there are, sumali na kayo. At saka, kung hindi pa rin kayo kumbinsido, wala sa pilitan. Although, kailangan i-declare nila, i-disclose nila na hindi sila vaccinated because it's also important for the school officials to know na there might be an element of risk involved here to our children. Kasi ang mga bata, wala pa tayong policy na they should be vaccinated. Wala tayong policy ganun. Dahil ang mga studies, hindi pa definitive na
carrier. Ang nangyayari, the few instances we have COVID infection among children ay nakuha nila sa adults. At saka hindi na sila ang nagpa-pass on. Sige. I hope that answers the question. Pwede bang dagdag si Jess, ma'am, to? Yeah, Jess. Good. Good morning. Good morning, ma'am. Good morning, colleagues ko sa Execom, Yusek Ann, Yusek Alain, Yusek Tony, Yusek Dads, at saka sa kaibigan natin si RD Alan. Nina, doon sa initial ko natin, report from the regions, meron ng higit kumulang mga 11,547 ay either na-vaccinate or pa-vaccinate na. Dahil nga doon sa binanggit ni Secretary kanina, na meron namang IATF guidelines kung saan nakalagay doon kung sino-sino dapat yung priority. Sa katunayan nga, sabi ni Secretary, yung ating mga guro ay from B naging A4. So susundan lang natin yung ating guidelines ng IATF. Thank you, ma'am. Thank you, Nina. Thank you. Yes, salamat, Yusek Jess. Yes, Sir Dong. Yeah, thank you. Maraming salamat po. Now, mula naman sa katanungan patungkol po sa vaccination, pakinggan din natin yung kasagutan sa mga tanong patungkol naman sa face-to-face classes. Andito ngayon si Jay Lagang ng PTV Davao. Jay, please. Hi, good afternoon. Can you hear me po? Yeah, sure. Hi, Secretary. Good afternoon. Yes, Secretary, good afternoon. This is Jay Lagang of PTV Davao. You've mentioned earlier, Secretary, na no vaccine, no face-to-face classes, but according to our previous engagements with the schools situated in far-flung areas, they have this concern na sana as early as possible po maibalik na yung limited face-to-face, especially that they have these concerns na hindi matulungan mismo ng mga parents yung mga bata nila, considering na may mga ilang parents din po na hindi rin talaga nakapagtapos ng kanilang mga pag-aaral. So coming from the department, Secretary, what is your take on this? Especially those situations sa mga far-flung areas, mga indigenous communities natin, mga lumad communities natin, Secretary. Thank you for that question. Valid naman yung observations in especially in places na hindi ganon katindi ang tama ng COVID-19. Valid din in the case in instances where parents may feel that they are inadequate or they are not equipped to assist their children. First day lang pa lang ng enrollment ang classes. Nakita na namin yan. Kasi ang blended learning, combination kasi yan Jay, isang bahagi component of course is face-to-face. You combine several learning modalities or learning strategies, pero isa sa major ingredients of course is the face-to-face. When a decision was made for the protection of the children na hindi isama yung face-to-face, nawala ng isang ingredient. So we tried to make up. And this is where we had to turn to technology, nag-rush tayo sa paggawa ng mga modules, nag-rush tayo sa paggawa ng mga radio programs. In a matter of less than 5 months ito, talagang walang tulugan. At saka grabing-grabe ang pagtrabaho ng DepEd nito. And so kung tanungin, if you ask us if we are for limited face-to-face, mayroon ng statement recent today, no? Today lumabas galing sa President through spokesperson Hari na he's willing to consider already face to face in places. Ang kasi niya diyan ang pinaka-importanting requirement niya yung vaccine. So in places where, for example, the teachers do not
do not want to be vaccinated, the possibility of their getting involved in face-to-face will be perhaps reduced, no? Kasi right from the beginning, naman paulit-ulit, no vaccine, no face-to-face. Ngayon, kung places where there are vaccine or where teachers are vaccinated, then the possibility of face-to-face increases, no? And alam naman din natin na not all, yung you yourself said that, sabi mo, Jane, na hindi naman lahat na lugar ay ganun kataas ang level ng COVID, no? And these are concentrated in key areas. We know about NCR, and we now know already about Santiago and the various regions. Nakalista yan specifically. So may idea tayo. So as to the question, yung face-to-face, that will most likely happen where there is vaccine. Well, klaro, it's a decision of the teacher himself or herself. Sige, Jess. Pwede pong magdagdag rin. Di ba isa sa mga requirement niya,
di ba, isa sa mga requirement nyo, yung readiness ng mga paaralan natin. Kaya nga po meron tayong tinatawag na School Readiness Assessment Tool para masiguro na bago tayo magbukas ay nakahanda yung ating mga paaralan sa magbubukas ng limited face-to-face. No? Itong readiness tool natin, may 4 na elemento. Ang una ay tinatawag nating managing school operations. Pangalawa, yung ating teaching and learning. Pangatlo, yung well-being and protection. At panghuli, yung home and school coordination. Ang isang requirement dito sa home and school coordination, kailangan merong coordination sa mga local government units. Maliban doon sa sinabi ni Secretary kanina, na yung tungkol doon sa mga washing facilities and other facilities ng ating mga paaralan. Salamat. Thank you, ma'am. Thank you, Jay. Baka may gustong idagdag, Nina, ang si Jose Calen tungkol sa kanyang vision of schools of the future. Jose Calen. Yes, Yusek Elaine. Kasi that's the other requirement is readiness of DepEd itself. Kailangan payag si local government, payag si parent, pero ready ba tayo na mag face-to-face? And I believe not all of our schools are ready for face-to-face as required by the Department of Health. So siguro si Yusek Elaine may idagdag siya yung kanyang vision of schools of the future. Yusek Elaine, hindi po, nakamute po ba kayo? Wala po atang audio. Hello, Ayan. Ayan, okay na po. Yeah. Yes, sir. Go ahead. Transfer lang ako ng microphone. Okay. Sabi ko nga, in terms of facilities, kinakailangan ready rin yung ating mga hand washing facilities. Hindi lamang sila ready kung hindi may sapat na bilang. Dahil pag pumasok ng ating mga estudyante at ang ating mga teacher, tuturuan naman natin sila ng mga proposal. 18 to 20 lang ang papasok ng mga estudyante muna dahil sa social distancing. Tatanggalin mo yung ibang mga tables and chairs. Pero sabi namin, hindi na natin gagalawin ang setup ng mga upuan at mga table o armchair sa loob ng na eskwela, sa loob ng classroom. Kasi pag tinanggal pa natin yung kalahati, mamumblema tayo saan natin ilalagay yung kalahati na tatanggalin natin. Baka mapuno ang lahat ng classroom o wala naman tayong bodega. So ang proposal natin dyan, as is ang mga armchairs o tables and chairs sa loob ng classroom, pero lalagyan natin ng markings kung ano lang yung pwedeng upuan ng mga bata. Kasi kung i-impose natin yung social distancing. So kahit nasabihin natin 18 o 15 to 20 lang ang papasok sa ganitong oras o sa ganitong araw, kung magkakaroon tayo ng interval sa pagpasok ng mga bata because of social distancing, kaya natin i-impose yan. Meron na tayong proposal niya kung paano gagawin sa mga tawag natin sa mga upuan, dahil yung iba lalagyan natin ng ekes na hindi natin pwedeng gamitin, katulad ng ginawa rin sa mga restaurant, ginawa rin sa mga opisina, ginawa rin sa mga public transportation. Ganyan din yung i-post natin sa mga para magiging ready tayo dyan. We have to have markings on which seats are available and which should not be, following protocols on social distancing. Again, ulitin ko, yung sa hand washing, importante yan. Dapat gumagana, dapat may tubig,
Dapat maayos ang mga toilet, merong sabon, merong alcohol, etc. Yan po yung mga kailangan natin na kahit sa ating pilot ng face-to-face. No? Yan yung sa pagdating sa mga pasilidad o pagdating sa facilities. Ay, dadagdag ko pala, Nina, na siyempre, pag may face-to-face, kahit na may social distancing at meron din intervals ng mga klase, tuloy-tuloy pa rin yung tinatawag nating blended learning. Ibig sabihin, meron pa rin distance learning. Kaya kung may distance learning, papasok pa rin yung technology. Papasok pa rin yung paggamit natin ng DepEd TV, DepEd radio, mga walkie-talkie. Papasok pa rin yan. So, kinakailangan pa rin natin i-enhance ng gusto yan. At ngayon, ma'am, nagsimula ng procurement pala, ma'am, at sa lahat ng mga tagapakinig dito, sa mga media, at saka sa mga regions, at saka sa mga division. Nagsimula na po ang procurement ng tinatawag nating connectivity load. Yung connectivity load ay ibibigay sa mga teachers at personnel ng DepEd. Equivalent yan sa 3 buwan ng connectivity load. Kaya lang, yung connectivity load ng 3 buwan, ginawa natin na mga 30 to 35 gigabyte per month. Ano ang magagawa ng 35 gigabyte per month? So, sabihin na natin 1 gigabyte per day na bandwidth. Ang 1 gigabit ng bandwidth per day ay magagamit mo 8 hours of online conference or webinars. So, 8 hours of downloading and watching videos in YouTube. 8 hours of many things that you can do. Kaya yung 1 gigabyte sa isang araw ay sobra-sobra para sa ating mga teachers at personnel. Ang ginawa po natin dyan, ma'am, yung 35 gigabyte per month na allocation niya sa loob ng 3 buwan, so mahigit 100 gigabyte yan, magro-roll over po yan. Ang ibig sabihin, pag hindi mo nagamit lahat ngayong buwan na to, magagamit mo pa yan sa susunod na buwan. Pag hindi mo pa nagamit sa susunod na buwan, magagamit mo pa sa susunod pang mga buwan hanggang maubos mo yung 100 gigabyte ng bandwidth. Ini-expect namin, dahil napakarami ang magagawa mo dito sa bandwidth na ito, ni-expect namin na mahigit 3 buwan yan hanggang 6 na buwan magagamit ng mga teacher itong connectivity load, which we will begin to roll out siguro next month, ma'am. We will be asking our teachers to register the DepEd Commons para mabigyan sila ng load sa kanilang mga cellphone. No? Mayroon din tayong proposal na magbigay tayo ng number para sa kanila para doon nila magamit yung connectivity load na yan. Pinupyo ko rin na rin po ngayon yung ilang libong laptop sa DBMPS para maipamigay din sa ating mga teachers. At mga walkie-talkie para dun sa mga lugar na mga walang cellphone signal, ang gagamitin naman natin, DepEd radio through walkie-talkie. Kasama na rin dyan sa last mile schools yung pag-procure natin ngayon ng satellite connectivity. So in a matter of few months, ang ating mga last mile schools, mga 2,000 po sila, magkakaroon sila ng satellite connectivity, they can now be connected. Kaya yung ating partnership with DICT, with Converge, lahat po ito ay papunta sa tinatawag natin Public Education Network or PEN, para sa ganoon, konektado ang lahat ng eskwelahan, konektado ang lahat ng mga opisina, at pwede silang mag-post ng content kahit walang internet bandwidth. Yan po, ma'am, yung ginagawa natin ngayon in support of the Basic Education Learning Continuity Program at ang ating blended learning. Particularly, ang focus po natin dyan, last mile school. Thank you. Yan, maraming salamat, Yusek Elaine. Sir Dong, meron pang mga questions ukol sa face-to-face? Yeah, I have one here sa face-to-face pa rin. Galing kay Edith Talindan Isidro ng PIA 11. Madam Secretary, meron pong mga private schools na nabigyan ng approval ng local IATF nila to conduct yung tinatawag na graduation exercises face-to-face. Ano po ang take ng Department of Education ito?
yung aming policy about graduation exercises, hindi pa rin nagbabago. Sumusunod tayo sa yung depende sa assessment ng lugar na yan. Kasi halimbawa, places like in NCR or places like Bulacan, Laguna, Cavite, yung ganon, iba yung nila ang requirements sa number of people na pwedeng magala-gala compared perhaps to the rest of the country, kasi yung rest of the country ibang classification. So it depends upon the risk classification. Pero generally, hindi pa natin yan ini-encourage dahil nakita naman natin na hindi naman, alam mo dong nakita ninyo yung mga photographs ng mga graduation, hindi naman talagang sinusunod ang requirement ng protocol. Halimbawa, isang face mask and then the kids take turns putting on the face mask. Tatanggalin mo sa isang bata, ilagay mo na naman sa mukha ng isang bata para kukuha kunwari ng diploma. Nakita ninyo yan, and hindi siguro yan acceptable, no? So generally ang policy natin, hindi natin ina-encourage yung graduation exercises. Kung nakakuha ng exemption sila, then perhaps it should be discussed, because it depends on the location of the place and the assessment, yung tinatawag na risk assessment ng isang lugar. Definitely, kung you talk NCR or you talk about the 4 or 5 provinces, you also talk about Santiago or Abra. Ito yung mga lugar na mayroong binabantayan ng husto, hindi basta-basta maka-allow tayo ng graduation exercises. At saka kung may mayroon mang magtutuloy na mag-graduation, responsibility dong ng school yan to make sure na tama yung pag-apply ng requirements ng Department of Health, dahil nakita naman natin na kuminsan kung iisa lang yung face mask, ilang bata ang susuot ng face mask na yan, that is very dangerous. Oo, yung ganong mga tipong activities. So I hope I have answered that. Oo. Kasi may mga schools kasi, ito yung situation sa education. May mga basic education schools dong which are part of universities. Ang universities naman, of course, as you know, mga local colleges and universities are under the jurisdiction of CHED. Oo, sa CHED naman sila. Pero insofar as tayo, we are concerned, we more or less follow the national IATF guidelines on that, sa classification ng lugar. Oo. Thank you very much. Daghang salamat, ma'am. Director Nina. Sige, salamat. Yes, thank you very much. Paita, nag-usalang kamaskara, kampasto niya, pilakadusin ng mga bata magsuot-suot, magmarcha-marcha dito. So we have to be careful. Oo. Sakto gina, ma'am. Susunod naman po, we have still a question on face-to-face, pero medyo nasagot na ng mga USEC at ni Secretary kanina. This is actually from Sir Ralph Lemit of Sunstar Davao. Yung tanong niya is, what are the factors that DepEd is considering before recommending the resumption of face-to-face? Kanina nga, nag-discuss na din si USEC Elaine in terms of the readiness of DepEd, in terms of mga equipment, and yung mga protocols na susundin. But pwede din nating tawagin si Sir Ralph if he has some additional questions or may follow-up. Sir Ralph Lemit of Sunstar Davao. Hello. Hi. Hello po. Yes. Maing hapon, Sec. This is Ralph Liemit of Sunstar Davao. Sec, follow-up lang sana ako kasi you mentioned na hindi required yung vaccination para sa ating mga teachers and school personnel.
Pero you also mentioned na medyo risky din if ito sila hindi sila magpapabakuna. So how can we ensure na parang magigiligtas mga students natin if ever magkakaroon na ulit ng gradual face-to-face classes? Ang ginagawa natin ngayon, ulitin ko yung ano namin, yung mga conditions, no? Kung POR ito, mayroong conditions. One, of course, sinasabi natin, ready mismo ang DepEd. Sinabi na yun ni Yusek Alain, ang facilities. Two, kailangan payag si local government. Kasi at the end of the day, pag may problema, nasa bahay tayo ni local government. At saka sila naman ang mag-asikaso, mag-aalaga, mag-connect sa mga various government institutions. Pangatlo, kailangan may written consent ng parents. Nasa parent yon. Kung malaman niya ng teacher hindi vaccinated, papayag siya na yung anak niya mag-face-to-face. Kaya nga sabi namin hindi natin bibitiwan yung IT aspect ng ating learning kasi we don't expect everybody to be going to face. Pang-apat, hindi ito na mention, no? Pang-apat ay yung nagbibigay ng services, Ralph. Kasi nakita natin na maraming hindi naman, I don't want to generalize na yung posible na makapulot ka ng germs sa transport o sa canteen. Yung mga nagsusupply ng services sa schools, we have to get their commitment also. Transportation, canteen, whatever supplies there are needed by the children, na they also take the precautions. So medyo actually is para kang dumadaan sa butas ng karayom. Una, DepEd itself has to be ready. Secondly, kailangan papayag si local government. Pag sabihin ni Mayor na ayaw nila, hindi kami mamimilit. Tapos ang parent, pag ayaw ni parent, hindi din natin yan sila pipilitin. Kasi I don't like to say this also, but the possibility of children picking up infections at home is also there. Actually, sa contact tracing, lumalabas yan eh. At saka yung community aspect, yung community transmission, public transportation, malls. Sabi nga ng iba, Ralph, nakikita ko sa Facebook na bakit hindi tayo kagaya ng ganitong bansa, itong bansang ito, 48 hours lang, solve ka agad yung ano. At saka itong bansang ito, last June pa nagbukas ang face-to-face. Kasi sumusunod, nasa disiplina, nasa kultura yan. Pag sabihin mo sa mga bata ng isang bansa, alam natin ito kung anong bansa ito. Pag sabihin, uwi kayo, uwi yan sila. Isang oras lang kayo, Monday lang kayo pasok. Monday lang talaga papasok. Hindi yan pupunta on Friday para makikigulo. Yung ganyang mga aspectong practices, we also have to consider. Dahil sabihin natin, sila nagawa nila, bakit hindi natin nagawa? 2 araw lang, wala na silang COVID. Hindi ganon ka sa atin dahil as I said, marami tayong dinidil, yung sinasabi nating shared responsibility. Lilinisin mo ng husto yung school mo, pero kung mayroong possibility sa bahay, mayroong member ng household na mag-uwi sa bahay, o yung sa tricycle, o yung sa canteen, sa pagkain, yung mga ganong bagay, we have to be careful. O kung yung bata, sasabihin, oy, go to school ako ngayon, yung pala, iba ang pupuntahan. So, ayun, those are considerations. Thank you, Ralph. Last question na lang po, Sec. I know hindi pa po ngayon ang face-to-face, parang wala pang tawag ito, definite timeline kung possible ba siya ma-implement this year. Pero meron na po ba tayong parang assessment kung anong areas dito sa Philippines na parang or candidate areas dito sa
ating bansa na pwede nating i-pilot for the face-to-face classes? And also, is Davao region, particularly Davao City, included sa ating parang candidates for a possible pilot of the face-to-face classes? Actually, mayroon na talaga tayo. Mga about 1,900 schools yan out of 47,000. Report na natin yan sa Senate. Sabi ng ibang senator, sobrang dami. But then when you think that you have 47,000 schools, siguro ito ay pinag-aralan ng gusto ng ating mga regional directors at sa ating mga superintendents. Now, ang tanong mo specifically for Davao, initially ayaw ng Davao. Ayaw ng, kasi yung criteria nga natin, the parents, the local government, hindi pwede sa assessment ng regional director, baka hindi ready ang Davao. Pero nag-change yun. Nag-change na yon dahil mas open na ang mga schools sa Davao to possible face-to-face. Maybe because there has been a change also in the situation of COVID. This is really the difficulty. This is really the challenge. Kasi pag magplano ka, alam naman natin na yun sa private sector, sa ibang agencies, magpaplano ka, you have certain data na medyo may confidence ka. This time we are working on possibilities and we know that any time magbago yan. So kailangan mayroon kang alternative, mayroon kang plan A, mayroon kang plan B, at saka halimbawa yung 1,900, i-reduce mo to how many, dahil sabi ng senators, sobrang dami, 1,900, but then you have 47,000 naman ka schools. So ayun ang considerations. Right now, I cannot from the top of my head, ewan ko kung sino sa aming mga U6 ngayon makasabi which schools in Davao have been identified na yung possible face-to-face pwedeng magawa. But initially hindi masyadong interested ang Davao at that yung unang round ng identification namin. Pero ngayon nag-join na sila. Madam Secretary, our RD Alan Parnaso is also with us. So for Davao, RD Alan, ma'am. Yes. Ralph, good afternoon, Ralph, Ma'am Liling, and the members of the Mexico. Magandang hapon sa inyo lahat. Tama po si Secretary Ralph, nung una there was a anxiety on participating sa limited face-to-face. Pero ngayon ay may mga nag-signify na ng intention. In fact, ang isa sa mga bumati kay Secretary kanina na bahagi ng ating opening program, si Governor Tyrone Uy, ang president na who is also the president of the Regional Development Council, ay isa sa mga nag-submit ng kanyang mga proposals of the schools na magkakaroon ng face-to-face na susubukan. Bago nagsimula ang ating press conference ngayon, Ma'am Liling, meron kaming mga pre-press conference discussion ni Yusik Jess at he validated to me the number of those that we have submitted as a possible initial implementers of the face-to-face. At ang sabi ko sa kanya ay nanatili na yung ating bilang ay 18 hanggang sa ngayon, Ma'am Lily. Maraming salamat po. 18, ma'am. 18, ma'am. Okay. Thank you. Salamat. Last na lang po kay RD po. Kasali po ba sa factor na why kino-consider na yung parang face-to-face dito sa Davao region yung pag-decline ng kaso, and also parang appeal din sa mga parents from the far-flung areas kung pwede i-consider na yung face-to-face? Yes, Ralph, kasali po yan sa pina-factor natin. Of course, kasi lahat ng ito, bago natin i-recommend ang approval for the conduct of limited face-to-face, ay dapat sumusunod siya sa mga local health risk assessment. And then
may participation ng bawat sektor at pati na rin mga magulang. We do not want to insist this and eventually labor ourselves with a lot of complaints from parents kung hindi sila pumapayag na maging bahagi. May mga guidelines na rin ang ating kagawaran sa pamamagitan ng strand ni Yusik Alain na pinalabas kung sino yung mga bata na qualified Ralph sa limited face-to-face, yung mga bata na walang comorbidities at saka sumusunod sa mga health protocols na itinatakda. So yun yung mga checklist. Actually, yung ating kagawaran ay nagpalabas na ng mga checklist na susundin natin kung sakaling papayagan na tayo na magkakaroon ng limited face-to-face. Yung second part of your question, Ralph, is mayroon ba mga parents na nagre-request ng face-to-face? The answer is yes. May mga barangay din na sumusulat sila na gusto nila magka-face-to-face dahil nga yung sinabi natin na feeling inadequate ang parents kung minsan ako, I would confess na I would not be very qualified to teach my grandchild siguro dahil iba yung sistema ang nasanayan ko dati. At saka mahirap humabol ngayon. So mayroong gano'n. And pero mayroong iba, maybe you can suggest it to Davao. Like Valenzuela, they have this Nanay Academy na yung mga parents, mga lalo na mothers. Ang mothers kasi dyan ang mabigat kaya talaga sila very involved in this debate. Mayroong yung Nanay Academy nila, tinuturoan mismo yung parents. Alam ko na sa CAR, ginagawa din nila yon na tinuturoan ang parents. Alam ko rin na mayroong private school na yung mga yaya. Kasi kung yung mga nanay ay busy, naghahanap buhay or whatever, yun namang mga yaya. Mayroon silang school for the yaya. Dahil para naman tama yung ituturo ni yaya sa bata. So may mga ganong klaseng initiative. So maybe Davao can think about that. Or certain PTAs. Usually ang nag-ano dyan, Ralph, ang nag-initiate, Alan, would be ang mga PTA. Kasi silang nagkakaalaman, yung mga nanay, mga teachers, kinakausap, and they say na hindi nila maintindihan, gano'n. Ako, naka-experience ko dyan personally na subukan ko magturo noon ng anak ko, how many decades ago yan, talagang kuminsan sinasabi ko, pupuntahan kayo teacher ninyo, didebatehin ka teacher mo. yung mga ganong tipo. So, yung initiative ng Nanay Academy, I think is very creative. That's Valenzuela. And CAR, yun ang alam kong gumagawa ng gano'n. Ang iba naman, talagang mayroon magbabayad ka ng tuition para sa yaya, para si yaya naman marunong mag-pronounce, marunong kumanta, and so on. At saka yung modules na susunod ni yaya o ni kuya o ni ate. Oo. Ayun. Baka si Yusek Tony may gustong idagdag dahil yung kanyang coverage yung buong bansa and so he gets a lot of feedback also. Nandiyan ba si Yusek Tony? Importante yung question konektado yung face-to-face, yung vaccination. It's connected actually to the declaration of the President. Nandiyan ba si Tony? Yusek Tony. Kanina po, nasa call po si Yusek Tony. Baka lang nagka-problema din with the connectivity po. Yes, Sir Dong? Yeah, thank you, Director Nina. Meron akong learning modality question dito, Secretary. And I would like to call on our good friend,
Ruth Palo of News 4 and the Manila Times. Ruth? Hello, Ruth? Kalo? Opo. Babasahin ko na lang po. Secretary, Okay, maayong Ruth, go hapon, ahead, Ruth. Secretary Liling. Oh, okay. I have two questions, Secretary. One is 3 months from now, matatapos na yung school year. Can I have your assessment, Secretary, in terms of the implementation ng various learning modalities? Well, the situation, of course, we have to be realistic and to be honest. It's a mixed situation. There are places where the modalities are very effective, and these are largely influenced by availability of communication systems, no? Lalo na kung you rely heavily on technology. And then you also have places which are subject to natural disasters, so you have the modules getting washed away. And then, so we had this big brouhaha on about billions lost. No? So mixed. But ako, generally, ang assessment ko, especially in the light of the examinations that have been held, we are able naman to achieve our objectives. Kasi ang choice mo dyan, Ruth, is no school or mayroon kang school. No blended learning or mayroon kang blended learning with alternatives. At itong blended learning, this has been proposed by Congress itself. Members of Congress have been recommending blended learning. Oo. Yung nga lang, we are dealing with the fact na may isang factor na wala, which is the face-to-face component. And we have tried very hard, and we've done everything to mitigate and to make up for this lack of face-to-face component, and by the use of technology, and also by the cooperation of parents themselves and local governments. Tsaka very important yung apat na sinasabi namin, Ruth, na shared responsibility. Pag you have a supportive local government, then you will have a local government which will go all the way to supply the needs of basic education. Dahil alam nilang may kulang I can only cite what I know, and the best known, of course, and there would be very many of them. Like Manila, for example, they spent how many billions just for gadgets? Pasig, Quezon City, and some small local government units. So importante itong local governments. And then the parents themselves, the readiness of the parents, because nag-expand, nagbago ang role ng parents. And some parents resent having to teach their children. Kasi sabi nga nila, di sweldohan niyo ako, bigyan niyo ako ng bonus, bigyan niyo ako ng uniform, ako pala magturo sa anak ko. But this is a situation na we have to involve the parents because we cannot allow full face-to-face with the teachers, no? And then yung teachers themselves, kasi you assume that the teachers will not only be involved in the distribution of the modules, but yung follow-up. And we get feedback, mayroong iba nagsasabi na hindi naman nagpo-follow up si teacher. Mayroon ding iba na nagre-report na yung napakasipag ng teacher na mag-follow up. Tinatawagan ang parents, tinatawagan ang bata, nagko-consultation sila. Yung degree ng dynamics between the teacher and the parent is very crucial. And then sinabi ko na yung local government. So mixed ang resulta, but I believe na we have achieved our objective because the choice is locking down the schools. And the dangers and all the studies, wala kang makitang study, hindi nagsasabi, pag magsara ka ng eskwelahan, you really shut down
child's opportunity to learn. Halimbawa, yung bata ay mag-shutdown ka ng 2 years or 1 year. By the time you open school, ang 10-year-old child is already 11-year-old. He is already an 11-year-old. Yung niya, requirements niya for education, iba na. Nag-iba na. And kung tayong mga grown-ups have difficulty staying 100% at home, you can also think of the situation of the child. So this has been very challenging to the parent. Dahil not all parents spend their time teaching the children. There are those who really teach the children, but not all, because they are working. Ngayon, they have to participate. And the teachers have to be checking up much more than they usually check up on the children, finding out, tinetextan mo sila kung anong what is happening to them. Tapos yung bata, yung assignment, keeping up. I have read the journals of the children, no? And yung degree of uncertainty. Kanina sinabi ko, Ruth, kanina na, for example, in the Visayas, yung impact ng Yolanda on the children and even on the adults. Until now, naglilinger pa the fear and the terror, of death. Kasi you have all those dead bodies lined up on the streets and people drowning and that sort of horrific experience, which until now naglilinger sa mga bata and affects their sense of security now that they have to deal with COVID. Very tough, very difficult ang situation, but also quite rewarding. Kasi we are encouraged to create. Sino ba makaisip ng walkie-talkie na ginagamit ngayon sa places na walang communication? And I really like that video of a child talking to her teacher by walkie-talkie. And kung ano-anong mga devices, lalo na yung walang connectivity. So, very challenging, very rewarding, but I will not say we have a 100% score. I will not say that we will top the PISA exams in the first place. It's the first time we ever participated in PISA. And of course, it's not fair to blame us for PISA performance na kung hindi tayo nag-participate, we would never know really. We'll be like the stepmother na for the first time, tinanong niya si mirror on the wall, who is the fairest, who is the brightest, who is the most magaling. And then when we discover na hindi pala tayo ang pinaka-beauty, hindi tayo pinaka-magaling, galit na galit tayo. We've never looked in the mirror before. We only looked at the PISA mirror during this administration and the other mirrors to see how we are performing internationally in relation to the other countries of the world. So, ayun, sisihin mo ba yung nagbigay ng mirror? Sabihin mo, kasalanan mo yan, bakit you looked into the mirror? You should not have looked into the mirror. We have not looked at the mirror. In so far as PISA is concerned and the other exam. For various reasons, hindi natin yan tinitingnan. Ngayon, tinitingnan natin, tapos sinisisi natin sarili natin. Let's go back to Snow White. Let's go back to Sleeping Beauty. Let's go back to the story of the mermaid. Sige. Okay, thank you, Secretary. What I'm just saying is that the picture is mixed. Si RD Farnazo, andyan ba? Can I have your assessment, RD Alan, sir? Okay, parang wala na yata. Okay, balikan ko lang si Secretary Briones, ma'am, taking this rare opportunity na lang din to engage with our Secretary. And for the clarification na lang sa lahat din, on the issue regarding
sa concern raised by House Deputy Speaker Rodante Marcoleta, ma'am, calling for the immediate resignation of key officials of DepEd and the Secretary, which he claimed was intended but anomalous procurement of self-learning modules. Can I have your comment and answer to this, Secretary Liling, ma'am? Yeah, thank you very much. We're submitting an answer line by line, paragraph by paragraph, page by page, word for word to the speech. Hindi naman DepEd ang inaano niya, the resignation of the Secretary of Education. So sinagot namin yan. And it is up to the authorities if they will make the answer public. Pero we have answered that. And well, the public also, of course, can make its judgment. I will not comment on that. Okay, thank you, Secretary. Pero sinagot namin yan. Okay po. And then it's documented yung sagot namin. This is a 4-year thing. Then bahala. Okay, thank you, ma'am. You know, it's the public which decide if I should resign immediately. I mean, it's the Thank you po, president. Madam Secretary. Diba? Thank you po. Pero Ruth, sinagot thank you namin yan. Siguro hindi dapat pag-usapan dito. Sige po. Thank you very much, Madam Okay Secretary Ruth. Thank you very much for the question. Meron ding tanong si Edith Isidro ng PIA 11 pero nasagot na po ito kanina. Sabi niya kasi, what would be the mode of teaching for the next school year? Nasagot na po ito ng ating mga ng ating kagalang-galang na secretary at ating mga undersecretaries. Back to you, Director Nina. Thank you, Sir Dong. Ngayon naman, tatawagin ko muli si Sir Ralph ng Sunstar Davao. Meron din siyang mga questions aligned din with learning modalities. Sir Ralph? Diyan pa ba si Sir Ralph ng Sunstar Davao? If siguro naputok si Sir Ralph, no, I can ask the question. Ito po yung katanungan. We can ask and address this to Secretary or kay Yusek Dad San Antonio. Ito po yung question. What is DepEd's take on the so-called Sagot for Sales scheme wherein parents or students hire others, including other students, to do their requirements for them? Yes po, go ahead. Ako na. Thank you, Director Nina. Good afternoon, Ma'am Liling. Good afternoon, Yusek. Alam naman po natin, bago pa tayo nagsimula, pinag-usapan na yan. Paano kung hindi naman ang bata ang gagawa? Matagal na rin po nating binigyang diin na ang school year na ito ay pagkakataon din para magturo ng tamang values. Ay siyempre pag pinapayagan natin na ang isusumiti sa ating mga kapwa-guro ay hindi naman ginawa ng bata, kung tayo yung magulang, para na rin nating tinuturo na wag maging honest ang bata. Kaya naniniwala po tayo na wag naman si DepEd lang ang gawing may sala kung ito ay nangyayari dahil matagal na sinasabi natin hindi ito papayagan. At ako po bilang dating teacher, alam ko naman kung ang isinusumiti sa akin ng mga bata ay talagang sila ang may gawa. So kung mapansin kong hindi, ibibig kong itatawagin ko yung attention at sasabihin ko na dapat ang ibibigay mo ay yung ikaw ang gumawa. So sana po ay masuportahan ng lahat yung pagpapaabot ng mensahe na mas mainam na yung totoong ginawa ng bata ang masusumite para talaga yun ang maging batayan ng ating mga kasamang guro sa pagtataya kung ang mga bata ba ay may malalim na natututunan habang tayo ay nasa blended learning na walang face-to-face component. So, yun lang po ang gusto nating bigyan diin na hindi po tayo pumapayag dito at alam po natin na ang mga magagaling na guro ay hindi rin siyempre i-accept, hindi kukunin at hindi i-consider yung mga ganitong nasumite. At sana po ay itigil na
ang pag-patronize sa mga ibang nagsasamantala na nag-a-advertise na marunong silang sumagot. Huwag naman pong ganitong paraan kasi po hindi ito makakatulong sa ating bansa sa di-develop ng mga mamamayan na responsable, honest at ethical and accountable sa kanilang mga gawain. Maraming salamat po. Thank you very much, Yusek Dads. Indeed, shared responsibility. Pati yung mga parents din natin, gusto natin na pati sila maging responsable din na tumulong sa pagbabantay at pagsisigurado na yung mga bata talaga yung sumasagot ng mga modules. Secretary, would you have anything to add to this question po? Sagot for sale? Yes po. Of course, that is forbidden by law. That's criminal. Pag mayroong mga ganong instances, report lang ninyo sa amin and we will take action. Hindi yan tinotolerate. With or without COVID, even before this administration, that has always been a source of concern and criticism. Hindi lang for this administration. At the answer is the same. Whoever is the Secretary of Education, bawal yan. Kaya nga, nandyan sa main office, for those of you who have been to Pasig, where the central office is, doon sa garden mismo, laki-laki, tawa ako ng tawa, nakabalaan na doon. Honesty is the best policy. Kaya whether we are teaching sports or we are teaching agriculture, we are teaching history and so on, honesty is very important and crucial, a virtue which we have to teach our children, because and adults of course have to relearn honesty. Tama po. Sir Dong, may mga questions pa ba tayo? Thank you. Si Grace Saron ng Mindanao Times naman ay may tanong patungkol po sa private schools, Madam Secretary. Yung tanong po niya, meron po pang mga private schools na nag-inform na sa DepEd na they are intending to temporarily close this coming school year po, 2021-2022, Madam Secretary? That's a very good question because it brings to the fore the fact that education is related to the economy. At saka vice versa yan, education contributes to the economy, economy also influences education. Lalo na in the case of private education, kung hindi maganda ang lagay ng economy, maraming jobless, hundreds of thousands na wala ng trabaho, lalo na mga OFWs, kung sa private schools nila pinapadala ang anak nila, therefore hindi na nila yun magawa. So magkaroon ng survival problem yung mga private schools. As a matter of principle, the Constitution provides and supports, and I agree totally. I think lahat tayo sa DepEd agree with the constitutional provision that public education and private sector education must be complementary. Hindi pwedeng lahat public schools o hindi pwedeng lahat private schools. Kailangan nandyan yung dalawa. So it is a source of concern to us. At saka Yusek Jess, pwede makabigay ng information ito because last year we had more than 800 na nagsara, nagsabi sila na they will temporarily close muna their schools for lack of enrollment. Kasi naglipatan ng iba, nag-migrate, not only the teachers but also the students nag-migrate sa public sector, and we would not want to encourage that because we want people to have their choice. Mayroon talagang gusto ng private schools. Let them be. Yung nga lang, kung walang jobs ang parents, that
Kung walang jobs ang parents, walang enrollment. Kung walang enrollment, hindi makasurvive ang private schools. So, just can you share kung mayroong bagong information tayo for next school year? Thank you, Ma'am. Ma'am Director Nina, if I may. Yeah. Yes, go ahead. Yes. Ma'am, nung initial na kumuha tayo ng data, this was last year, no? Tama kayo, mga 800 yan. Pero since yung final count natin, bumaba po yan ng mga 500. Ngayon po, ang sulat kasi kung magsasarado sila ayon sa ating Department Order number 88, Series of 2010, susulat po sila sa Regional Director kung may intention sila magbukas o kaya magsasarado. Pero alalahanin lang po natin yung umiiral na Department Order number 88, Series of 2010, tungkol po sa Manual of Regulation for Private Schools. So far po, hindi pa tayo nakakakuha ng additional information sa mga regional offices kung mayroong mga intention ang ating private schools na magbukas doon sa mga nagsarado o kaya naman magsasarado doon sa nakabukas ngayon. Pero dagdag ko na rin, ma'am, i-report ko na rin yung doon sa, kaya nga po may Bayanihan Act 2 tayo, para sa ganun po makatulong rin po doon sa mga paaralan na nagsarado, mga paaralan na nag-ooperate ngayon pero nagsa-struggle ngayon, mas lalo na doon sa mga mag-aaral at magulang. Salamat po. Thank you. Pero as a matter of policy and a position ng DepEd, we support and we believe in hindi lang because the Constitution requires it. We believe that public and private schools should be complementary to each other, and citizens should have a choice if they wish to make a choice between a public school and a private school. Okay. Thank you, Jess. Thank you, ma'am. Dagdag ko rin. That's true, ma'am. In fact, ma'am, kaya nga yung ating senior high school voucher program, in principle talaga yun yung choice eh. It's a private choice, it's a choice of the parents kung i-enroll nila sa public school o kaya sa private school pagdating sa senior high school. Maraming salamat. Thank you. Thank you, Yusek. Thank you, Secretary. Ma'am, akong ibalik si Jay Lagang sa PTV 11 na si pangutana about the early enrollment. Jay? Hi again, Secretary. Kumusta so far ang turnout ng ating early registration for school year 2022, Secretary? And until today na lang ba talaga, April 30, yung ating early registration po? I'll turn you over to Yusek Jess dahil sila ang nagtatrack dyan. Kasi in charge of the planning sector. Sila ang nagtatrack ng early enrollment. So Jess, pwede bang share ng information? Kasi it's ongoing eh. Like it or not, maski anong nangyayari, may gera, may pandemic, may end of the world, gusto pa rin ng parents na mag-aaral yung mga anak nila. And that is something that we have to respond to dahil hinahanap pa rin ang school. Sige, Jess. Thank you, ma'am. Sir Jay, bago ko sagutin yung tanong mo, bibigyan ko lang ng konteksto. Ang ating kagawaran, may patakaran tayo na kada Enero ng taon, meron tayong tinatawag na early registration. Yung early registration na yon ay patungo lang doon sa papasok sa kinder, grade 1, grade 7, at grade 11. Ang layunin nito, para sa ganun mahanda naman natin yung mga paaralan natin, no? Para makapaghanda ng mga upuan o kaya learning resources, yung mga guro, and so on and so forth. Dahil lang last year, nagkaroon tayo ng pandemya. Natapos na yung early registration natin, pero nagkaroon tayo ng enrollment, di ba? Kung maalala nyo rin, yung early enrollment natin ay nagsimula nung Hunyo, bagamat ang ating opening ay October 5. Ngayon, doon sa tanong mo, kamusta naman yung ating early registration ngayon? Ito po yung pinakahuling araw supposed to be nung ating early registration. Pero pwede ho natin yan extend hanggang end of May kasi nga ang layunin ng ating kagawaran
kung pwede sana lahat ng bata ay makakapag-aral. So far, ayon sa data natin, yung ating enrollment ngayon, early registration, I should say, ay nasa 3.7 million na. Okay? 3.7 million, kung ikukumpara natin to sa 2019-2020, kasi yun yung pre-pandemic siyempre mas mababa to, kaya nga ina-attempt natin, nainganyo natin yung mga magulang natin na i-enroll nila. Wag nang hintayin yung katapusan pa o yung pagbubukas ng paaralan para ma-enroll. Para naman sa ganon, mahanda yung ating mga paaralan. Salamat, Jay. Thank you, sir. May parang regional data ba from RD Alan? Kung Region 11 lang yung pag-uusapan as to number of early enrollment or number of early enrollees. Kung pwedeng ako sumagot na doon kasi nasa akin yung data. Sige, sir. Okay lang ba, Jay? Yes, sir. Doon sa Region 11, ang total early registration natin, meaning from kinder, grade 1, grade 7, and grade 11, ay nasa 187,391. That's as of today? As of today yon. All right. Thank you. Thank you for your time, sir, and to Secretary Briones. Thank you po. Thank you. Thank you, Sir Jay. Thank you, ma'am. For very good questions. Kasi nakakatulong yan na i-share natin sa public. Thank you po, Director Dina. Yan, maraming salamat sa mga questions. Medyo umiikli na yung oras natin, Sir Dong, pero pwede pa rin humabol. Tawagin natin ulit si Ma'am Rose Bernales ng Sunshine Radio Davao. Ma'am Rose? Yes, ma'am. Again lang po, ibang topic lang po ito. Siguro advance na lang po na info para kay Secretary Briones kasi merong suggestion or proposal kasi ang Department of Education kung anong status na nung additional incentives para sa mga teachers na mag-serve ngayong darating na election, yung mga Board of Election Inspectors natin. Kasi considering the pandemic is still here, so mayroong proposal po ang DepEd. Ano na pong status nun, Secretary Briones? Yes, go ahead, Secretary. Yeah, ang latest Rose is ang COMELEC has not expressed any violent objection or any violent or passionate reaction to that, to our request, because we believe it is a reasonable request. Minamatch lang natin kasi sa inflation rate tumataas na ngayon ang bilihin, bumababa ang value ng ating pera. So ina-adjust lang yon. So hindi naman natin masabi na excessive yon. So ang hinihintay na lang siguro ng COMELEC ay ang pahintulot ng Department of Budget and Management. Pero between COMELEC and DepEd, nagkakaintindihan naman tayo dahil alam naman natin kung ano ang sitwasyon ng ekonomiya ngayon, ano ang sitwasyon ng ating mga teachers, at ano ang hirap ng buhay at this time. So siguro mag-move on na yung papers natin dyan, ang ating conversation to the Department of Budget and Management. And nandito si Yusek Alin dahil siya ang nakikipag-usap directly sa COMELEC on this matter. Mahirap sabihin na sobra yung hinihingi dahil talagang kinakalculate yun na pwede lang na maka-adjust ang teacher, yung tumutulong sa election. Maka-adjust naman sila sa reality of the economic situation at this time. Si Yusek Alain, pwede sigurong makasagot niyan. Yes, ma'am. Dagdagan ko lang yung sinabi niyo, ma'am, na itong mga proposal ng DepEd ay pinag-usapan talaga with COMELEC.
at nag-agree naman ng COMELEC sa mga hinihingi natin na mga increase ng allowances at iba pa mga bagay. Ang gagawin na po ng COMELEC dyan ay they will write to DBM and relay our proposal kasi this would entail really an increase in the proposed budget of COMELEC, no? For year 2022. Ang susunod pong magiging hakbang dyan is the Department of Budget Management, DPM, ipopropose naman po yan sa Congress, no? Sa pamamagitan ng National Expenditure Program for fiscal year 2022. No? Kaya yan yung gagawin nila ngayon. Pagdating sa Kongreso, pag-usapan po yan. Patatawag siguro po ang DepEd, patatawag ang COMELEC kung ito bang hinihingi ninyo ay justified, karapat-dapat, etc. At meron naman po tayong justification sa lahat ng mga hiningi natin. At hindi naman yan hinugot lang sa langit. Kung hindi yan ay pinag-aralan talaga ng ating Bureau on Human Resource and Organizational Development sa Office ni USECJES, kay Director Rachel Miguel. Kasama rin dito yung ICTS, kasama rin natin dito yung iba't iba pang mga opisina sa DepEd. Kaya yan ay nabuo, yung proposal na yan. No? At marami pa po tayong na iaayos dyan kapag yan ay maging batas na at may mga requirements pa dyan kung paano yan ilalabas. May requirement pa ngayon ng digital signature na inaayos naman natin para sa ganun ay maayos yung pagbo-volunteer ng ating mga teacher pagdating dito sa halalan sa May 2022. Salamat po Yosek Alain at saka Secretary Briones, and stay safe always. Thank you. Before we proceed, Yusek Ann, would you have anything to add po? Thank you, Nina. Actually, ang aking i-add lang is eventually ang sagot doon sa final na decision will be if it will be included in the 2022 national budget. And that's why as early as now, ang DepEd po ay nakipag-negotiate na sa COMELEC through our undersecretaries as well, para po ma-include ito sa proposal ng COMELEC, at pag na-approve po sa budget in 2022, ay doon po natin masasagot. Sigurado na meron na pong increase sa mga allowances for the election dahil na-include na siya sa budget. So we are coordinating with other offices para din po sa financial counterpart or implication ng mga ito. But from DepEd and from COMELEC, I think go na po sila. Ang iintayin po natin ay kung may available na funding. Kaya po nagtaas ako ng kamay kanina. Maraming salamat. Ayan, thank you, Yusek Ann. Sir Dong, nako, susundin natin yung provisions of law kasi there are existing laws which tell us when ang maximum na maka-open tayo ng schools and so on. And the latest one of which of course is that kung mayroong crisis and problems, it's the president who makes the decision. But otherwise, it would be good to go back to normal, but it will not be a normal like the earlier normals. I don't think we can go back to the earlier normals realistically, and the earlier we accept that, I think the better for us. Things will be different
Whether this will be better or might be very challenging, it remains to be seen, but it will be different from what we are used to. Ang challenge kasi, and I keep telling my MANCOM and my EXICOM, ang regulatory framework, ang legal framework has not changed at all. Nagbago na ang lahat, pero yung regulatory framework, ang batas and so on, hindi pa nagbabago lahat. So medyo challenging yung pag-adjust. Halimbawa, yung sinasabi natin na ang iba very impatient. Why are we not employing more and more teachers? Klaro, we need more teachers. So, the other night in another group, ang debate is kulang ng doktor o kulang ng nurses. Pero sa ating regulatory framework, it takes time to be able to appoint one doctor or one nurse, and because of the requirements. So kailangan yung mga proseso have to be re-examined also. Yun ang sinasabi ko sa mga kaibigan natin sa regulatory agencies. Sabi ko, tayo nag-a-adjust tayo sa pandemic, you help us naman adjust by also reviewing your requirements. Kung ganun pa rin yung dating requirement, at talagang magiging challenging para sa atin. So, ayun. And siguro si Dance may dagdag or any of the USECs who are around. Thank you, Ma'am Liling. Sang-ayon po sa sinabi nyo, yun din po ang pinaghahandaan namin sa aming strand kasi kami po ang nagpo-propose ng mga options. So iba-iba pong options ito. At sa next week po, as early as Monday, ready tayong magbigay ng yung mga konkretong options po pagdating sa dates. Ang mga bibigyan din lang po natin, una po, dahil po yung 2021-2022 school year ay maano po natin, kasama ang election period, nag-agree na po tayo sa proposal na mayroong break para pong isang linggo bago yung election day, saka yung buong linggo ng election, after election day hanggang Biyernes po ay hindi po tayo doon magpapapasok kasi nga po gusto nating maayos din ang concentration ng mga kasamang guro at mga namumuno sa pagsisiguro na ang ating mga paaralan na karamihan sa kanila ay gagamiting election venues ay hindi po magiging hadlang ang mga gagawin para sa mga bata. Tapos po, siyempre may mga adjustment po kung kailan matatapos dahil nga kasama ito sa ating konsiderasyon. So iba-iba po yung configuration. Siyempre yung na-share ko na subject for approval pa ho ng Pangulo ay yung pong 6 weeks na bakasyon. Pero sabi nga po natin, may mga dagdag pa tayong options na ibibigay. Maraming salamat po. Thank you so much, Yusek Dads. And so, if meron pa pong mga katanungan na hindi pa natin naitanong or hindi pa nabigyang sagot, pwede nyo pa rin pong ipadala sa pamamagitan ng ating Regional Information Office. At sisikapin po namin sagutin lahat ng inyong mga questions. Sir Dong? Thank you, Director Nina. Yan nga po ang mga katanungan na nabigyan ng linaw. Very, very clear po ang sagot ng ating Secretary at ating mga kasamahang Undersecretary. Ngayon, pakinggan natin muli ang mensahe ng ina ng kagawaran ng Departamento ng Edukasyon, Secretary Leonor Magtolis-Briones. Maraming salamat, Dong, at maraming salamat, Tina. Again, hindi na ako magsasalita ng mahaba dahil mahabang-mahaba na yung salita ko. 2 oras na. Salamat for this opportunity. Salamat sa mga tanong. Mahalaga yung tanong na nagagaling sa public, nagagaling sa media, dahil ipapasa ito sa ating mga constituents. Salamat sa frankness, sa pagiging direct, and we have endeavored also to give frank and direct answers. Sana maulit ito, and I'm looking forward kasi I really enjoy visiting
Region 11. I often visit Region 11 for many occasions and many events. Sana dadating ang panahon na magkita-kita tayo muli, hindi lang virtually but also physically. Daghang kaayong salamat sa inyong mga pangutana. Thank you. Maraming salamat, Secretary Leonor Magtolis-Briones. Sir Dong, ikaw, meron ka bang mga nais ding pasalamatan? Yeah, first of all, Director Nina, I'm very honored to have worked with you today. And then nais ko rin ding pasalamatan ang ating mga kasamahan sa media na talagang walang sawang nagsosuporta sa atin. Most particularly yung delivery ng mga programa at projects ng Department of Education. Salamat, Rose Bernales sa Sunshine Radio, Grace Saron sa Mindanao Times, Ruth Palo, News 4 and Manila Times, Edith Isidro ng PIA, si Ralph Liemet ng Sunstar Davao, Chet Palecte also ng PIA, and si Jay Lagang ng PTV Davao. Dahan kayo salamat inyong tanan. Og ang tanang mga media sa Region 11 who are actually hooked doon sa ating live streaming ngayon at sa DepEd 11 Facebook page. Salamat kaayo og maayong adlaw kanatong tanan. Tama ka dyan, Sir Dong. Napakalaking papel ang ginagampanan ng mga kaibigan natin mula sa media at press sa paghahatid ng lahat ng mga balita at impormasyon na ginagawa natin dito sa DepEd papunta sa ating mga guro, mga mag-aaral, kani-kanilang mga magulang at sa iba pang stakeholders ng DepEd. Kaya thank you for your unbiased and accurate reporting. Diyan nga po nagtatapos ang ating press conference sa araw na ito. Kaya muli maraming salamat sa inyong lahat. Sa 1,800 Facebook Live viewers natin, thank you for joining us today. Salamat din po sa lahat ng ating mga undersecretaries na nakapanayam and syempre Secretary Leonor Magtolis-Briones. Gaya nga po ng adhikain ng ating kagawaran, sana'y patuloy pa rin po tayong magkaisa para sa pag-aaral at kinabukasan ng ating mga kabataan. Magkaisa sa aksyon, magkaisa sa solusyon. Kasama po si Sir Dong ng DepEd Region 11. Ako po muli si Nina Bianca Sanglay para sa EduAKSYON, aksyon at solusyon para sa edukasyon. At iyon po ang kabuuan ng ating press conference kasama ang ating mahal na kalihim, Secretary Liling Briones. Ang kagawaran ng edukasyon ay hindi nagpatinag sa pagtugon sa hamon ng panahon na maipagpapatuloy ang pagbibigay ng kalidad na edukasyon. Ang pagsisikap na maisakatuparan ang gawaing ito ay nakasalalay po sa DepEd Region 11 Regional Office. Ilang minuto ba ang tagong from Davao? From the city, from the capital city. That's Tagum to Davao City to Tagum is only around an hour. Malapit lang pala. Opo, ma'am. Thank you very much, Ma'am Liling. Salamat. Kami ang magpapasalamat. No, this is our time, Ma'am Liling, to show off. Kaya thank you very much for the opportunity to show off. Show off ka talaga. Ang host division namin ay Tagum City with Superintendent Joe Padol and Assistant Superintendent. Lubos naming pinapasalamatan ng DepEd Region 11 sa pamumuno ng ating Regional Director Dr. Alan Farnaso at Assistant Regional Director Dr. Maria Ines Asuncion. Ang ating Regional Communication Officer Maria Jemima Valderrama, Sir Dodong Atilio at ng buong regional personnel. Kasama ng Regional Office ang pagsusumikap ng Schools Division Office ng Tagum City sa pamumuno ni SDS Dr. Josephine L. Padul and ASDS Dr. Melanie P. Estacio, SGOD Chief Dr. Josefina B. Palaka, and CID Chief
Dr. Christine C. Bagakay. Kasama ng lahat ng kawani ng Tagum City Division Office, maraming salamat po, Education Program Supervisor, Dr. Darwin F. Suyat, at Division Information Officer, Anwar Maadel, at ng ating Information Technology Officer ng Tagum, na si Ginoong Arian Aimee Abatayo, at sa Division Engineer ng Tagum City, Engineer Rocky Malangis III. Pinasasalamatan din natin ang pagiging masigasig ng La Filipina National High School teachers sa pagtulong upang maging matagumpay ang gawaing ito. Sa ating production supervisor na si Mr. Harley Aglosolos, overall director Mr. Philip Bohol, floor directors Ms. Meldeline Lamparas and Ms. Princess May Curayag, video editors Ms. Jassy Jean Alcala, Ms. Marife Dumalag and Ms. Faith Perocho. Our aerial videographer, Mr. Momar Caramol. Our production designer, Mr. Rolando Pama. Maraming salamat din po sa principal ng La Filipina National High School na si Dr. Jeffrey Villarosa. Ito ang inyong kaibigan, Paul Carlo Diaz ng Tagum City National High School. At ito naman Advance po, happy birthday, si Juan Lansyola Jeffrey. ng La Filipina National High School nagsasabing, EduAKSYON, aksyon at solusyon solusyon para sa edukasyon. Hanggang sa muli nating pagkikita. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Thank you very much, Juan and Carlo. Oo. Galing ninyo lahat. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Minsan sa buhay ay may mga tanong kung bakit ganito, ganyan at nagkaganon. Sa paglalakbay sa hamon ng buhay ay matutunan natin na maging matatag at patibay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mong kami ay gagabay sa'yo, liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Sapagkat isa ng bawat layunin ay makikita malasakit at ika'y diringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap, pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy
tuloy sa pagbabahagi ng kaalaman. Kayo't kana ng problema, ngunit kakapaya bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Sa palipas ng oras ng buhay, baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. di magatubili sa pagkamit ng ating gagawin. Ikaw at ako, maghahayag ng panibagong yugto. Panibagong yugto. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. There you have it mga ka-TV. Diyan po nagtatapos ang special coverage ng atin pong Schools Division of Panabo City sa pamamagitan po ng ating TV Aralan for the press conference po, virtual press conference at saka ang pagbisita sa Region 11 ng ating mahal na kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Walang iba kundi si Professor Leonor Magtolis-Briones at kasama po niya ang ating mga butihing undersecretaries at iba pang mga dignitaries mula po sa Department of Education. Maraming salamat po sa lahat ng nanood sa ating special coverage sa pamamagitan po ng ating TV Aralan na live na naka-broadcast po sa ating social media accounts at ganoon din po sa ating Panabo Cable Channel 1. Ayan. Ilang minuto na lamang, 8 minuto na lamang po ay magkakaroon na naman po tayo ng another special coverage para naman po sa ating episode sa regional broadcasting natin na Diri sa DepEd Onse, hosted by the Division of Davao de Oro. Kaya po sa lahat ng ating mga ka-TV dyan, standby lamang po kayo. Magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala para po simulan na naman ang panibagong special coverage. Tuloy-tuloy na po ito pagkatapos ng ilang paalala. Diretso na po tayo doon sa coverage po natin sa Diri sa DepEd Onse. Maraming salamat din po sa lahat ng ating mga school information coordinators na nakiisa po sa atin sa pagpapalaganap ng ating mga links no sa mga viewers. Salamat sa lahat ng inyong mga pictures, mga photos po na isinend niyo sa ating mga GCs at yun po ay nakikita namin ang
partisipasyon din, lalong-lalo na ng ating mga kaguruan dito sa Panabo City Division. We would like also to extend our heartfelt gratitude to all our school heads na patuloy din pong sumusuporta sa ating mga programa at adhikain dito sa Schools Division of Panabo City. Salamat po sa lahat ng ating 7 radio-based instruction, radio-based schools stations na nagbahagi din po ng mga pictures, mga larawan po na sila po ay nakapag-ere doon po sa kanilang respective radio stations. Maraming salamat po. 7 po tayo, no? 7 RBIs or School on the Air programs po tayo. 7 po lahat yan as of the moment, pero dadami pa po yan at abangan po ninyo kung sino pa po yung mga iba pang mga paaralan na magtatayo po ng School on the Air program para po matugunan ang radio-based instruction sa pamamagitan ng ganitong platform ay matutulungan, magagabayan po ang ating mga kabataan sa kanilang paglinang ng kaalaman kasama ng kanilang pamilya sa kanilang mga tahanan. Kaya po nais din po namin pasalamatan muli ang atin din pong mga kasamahan din po na mga DLDM coordinators din po natin na patuloy din pong nakikiisa at mga correspondents natin sa lahat ng mga paaralan dito po sa Schools Division of Panabo City sa 61 schools. Ayan, sa 61 yun kabuok, no? Daghan kayo ta. So daghan po kayong salamat kaninyo. And then we are also very happy, no, na to announce to everyone na isa tayo, no, sa maganda ang naging turnout sa pagbibigay ng suporta sa ating DepEd Regional Office 11 sa pamamagitan po ng ating viewership, no, sa katatapos lamang po na virtual press conference ng ating mahal na kalihim, Leonor Magtolis-Briones. Ayan. Kaya mga ka-TV, standby lamang po tayo, ano, dahil tulad nga po ng aking nabanggit, sa ilang minuto po ay kami magbabalik para naman po sa special coverage ng ating Diri sa DepEd Onse. Kaya huwag po kayong mawawala, standby lamang po kayo upang panoorin at suportahan din po natin ang Division of Davao de Oro para po sa kanilang special episode. At bago po tayo magpaalam ng patuloy, ay nais po lamang naming ipaalam sa lahat ng ating mga ka-TV ng Schools Division of Panabo City will be hosting the Diri sa DepEd Onse on May 21, 2021. Kaya sa atin pong mga digital media productions, I'm very sure excited na rin po kayo para sa ating mga plano at pagsasahimpapawid ng ating mga programa, ng ating mga aktibidad dito sa Schools Division of Panabo City na ibabahagi po natin yan sa buong Rehiyon 11, sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ayan, kaya po inaasahan po namin na ang patuloy na pakikiisa ng ating School Information Coordinators sa pamumuno po ng ating PSDS, Sir Neil Michael de Asis, ganon din po sa ating mga division digital productions team or media productions, sa pangunguna din po ng ating streaming director Sir Tyrone Duhali at ganon din po sa aming station manager na si Sir John Wario Remota, our CID chief as well, ay siguradong makakamit natin ang pagkakaisa, no, pagtatagumpay para naman po sa episode na ating gagampanan para po sa Diri sa DepEd Onse to be hosted by the Schools Division of Panabo City. Kaya mga ka-TV, dyan lamang po kayo at huwag po kayong aalis, ano? Kung nais nyo pong magpahinga muna for a while, then okay po. No problem, basta bumalik po kayo at panoorin natin ang Diri sa DepEd Onse hosted by the Division of Davao de Oro. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Ephesians chapter 4, verse 30 to 31. And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice. Bagong panlantaw, Bagong pag-isip, bagong hagit, alang sa compassionate leadership, alang sa kalambuan. Diri sa DepEd Onse. Diri sa DepEd Onse. Adi sa DepEd Onse. Diri sa DepEd Onse. Diri sa DepEd Onse. Sa DepEd Onse. Diri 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 sa DepEd Onse. Ang kabataan, dasig, abtik, paglaom sa nasod. Sa kalit lang, nausad ang tanan. Taliwala ni ini, may kalampusan. May kahiusahan. Ang kahadlok ug kalisod na himong bulawanong kusog, bulawanong kahigayunan. Sa DepEd Davao de Oro, atong ipasigarbo ang bulawanong kamaayo, pagtinabangay pakigbiso, pagpasundayag sa talento, usa kini sa mga bulawanong bahandi diri sa DepEd Onse. Padayon sa pag-uswag, bulawanong kabataan. Atong ipasigarbo ang mga bulawan sa Davao de Oro, diri sa DepEd Onse.
Davao de Oro, yutang puno sa kadagayaan, yutang puno sa bahandi. Gikan sa mga natural na kahinguhaan, buho nga panulundon sa kultura, matahom nga talan-awon, malambuong ekonomiya, ug maabi-abihong katawhan. Gibantog isip bulawanong probinsya, ang Davao de Oro gipanalanginan sa kadagaya ug grasya. Gikuso-kuso man sa katalagman sa pila kahigayon, nagpabiling ligon ug madasigon ang mga katawhan pinaagi sa panaghiusa. Sa panahon sa pandemya, subling nasulayan ang bayanihan sa mga katawhan sa Davao de Oro. Ang tibuok kalibutan kasamtangang nag-atubang sa usa ka dako ug makalilisang nga hulga. Apan, bisan pa man niining tanan, nagpabiling ligon ug hugpong. Ang COVID-19 usa lamang sa mga hulgang atong malampasan pinaagi sa atong mahinungdanong panaghiusa. Usa ka hagit sa mga lideres sa DepEd Davao de Oro uban sa mga magtutudlo niini ang pagpadayon sa edukasyon sa mga kabataan sulod sa ilang mga panimalay. Gamit ang hugpong nga tingog para ipadayon ang pakigbisog sa mga pangandoy sa mga estudyante. Gidalit kaninyo sa DepEd Davao de Oro ang matahom ni ining pagpaningkamot na matisok sa kasing-kasing sa matag usa ang hayag nga panlantaw sa kaugmaon susama sa usa ka bulawan na abunda dinhi sa maong probinsya. Ang bulawan o building unified, laudable, and welcoming education amidst negativism, kanhi usa ka konsepto sa gobyerno, mga personahe sa DepEd ug magtutudlo aron ihulagway ang tininuod na pagpaningkamot sa departamento nga nahimong sumbanan sa matag usa aron makalingkawas sa panahong new normal. Bulawan. Sama sa kinaiya sa usa ka bulawan na matabunan man og lapok, mubidlisiw kini na way sama ang kasilak. Kini magahatag og kalipay ug paglaom sa matag usa. Likod sa kangit-ngit nga gihatag sa COVID-19, gipatigbabaw sa DepEd Davao de Oro ang mga pinasahing best practices niini batok sa kalibog ug kahadlok sa hunang-huna sa mga bata o ginikanan na sa pinakaunang higayon makit-an ninyo diri sa DepEd Onse. Ang mga lakang nagibuhat sa DepEd Davao de Oro para mapadayon ang pag-alagad niini sa katawhan sa probinsya, ilabi na sa paghatod sa edukasyon sa tagsa-tagsa niining panimalay. Bulawanong bayanihan, bulawanong kahanas, ug bulawanong tubag sa katalagman ug pandemya. Mao kini ang pipila sa mga bulawanong buluhaton na gimina sa departamento na gilangkuban sa gobyerno, mga magtutudlo ug tibuok katilingban. Ato ang ila-ilahon, tagsa-tagsa ang mga bulawanong aktibidades na dinhilang sa DepEd Davao de Oro masaksihan. Bulawanong bayanihan. Bantog nga probinsya sa panaghiusa. Ang DepEd Davao de Oro nabuhi ug nagpadayon sa pagpangalagad kabahin ang konsepto sa pagtinabangay sa unsamang klaseng kalihukan. Sa pag-abre sa eskwelahan, ilalom sa no face-to-face education, gipakusgan sa departamento ang television o radio-based instructions. Isip usa ka epektibong tubag para mas mapalalumpa ang pagtuon sa mga kabatanunan gamit ang mga modules. Tungod niini, natawo ang TV Eskwela o Radyo Z Eskwela, mga pinasahing inisyatibo sa division, kauban ang lokal nga panggamhanan.
Subay sa mandato sa ahensya sa Department of Education, mao ang pakigbisog nga mahatagan og pagtagad ang pagkat-on sa mga magtutuon, pinaagi sa paglatad ug nagkalain-lain nga pamaagi. Sa kagustuhan nga mapadayon ang pagtuon, luyo sa hagit sa pandemya. Ang DepEd Davao de Oro TV Eskwela namugna para mahatod ang igong pagtulunan sa mga magtutuon gikan sa kindergarten hangtod sa grade 12 nga nipili sa maong pamaagi. Tumong niini nga mamahimong sayon ang pagkat-on sa mga leksyon samtang sila nagsubay sa ilahang mga self-learning modules. Hangtod karon nagpabiling malampuson ug nagmadaugon ang programa sa telebisyon o kon TV Eskwela diri sa Division of Davao de Oro. Tungod kay nagpaluyo niini ang dakong suporta sa atuang probinsya nga gipanguluhan ni Gobernador J.V. Tyron L. Uy, inubanan usab sa pagtambayayong sa atuang mga opisyales sa DepEd dinhi sa Davao de Oro. Kauban ang atuang Schools Division Superintendent Ma'am Eufemia T. Gamutin ug Assistant Schools Division Superintendent Sir Romel L. Handayan. Dili pod mamahimong magmadaugon ang maong programa kung wala ang kahanas sa matag miyembro sa Executive Committee o sa Technical Working Group. Nga gilangkuban sa Production and Communication Team, Social Media o Packaging Team. Ug labaw sa tanan, ang mga kugihan ug maalamon nga mga magtutudlo nga nahimong tigmugda ug tigpasundayag sa mga leksyon. Ang Executive Committee maoy nagdumala sa pagsiguro nga di kalidad ang material ug kun kini haumba sa sukaranan sa pagmugna sa usa ka pagtulunan o kon leksyon nga angay ipasundayag sa TV Eskwela. Samtang ang matagrupo sa Technical Working Group nga gidumalahan ni Dr. Dexter A. Sikinia, isi Production Manager, mauusab ang nagpahimutang sa kahanay sa maong programa. Dili malimod usab ang katakos sa mga magtutudlo sa Division of Davao de Oro sa ilahang pagmugna ug pagpasundayag sa mga leksyon gikan sa unang quarter hangtod sa ikatulong quarter. Dakong kalipay di lamang sa mga magtutuon, labi na sa mga ginikanan nga adunay pamaagi sama niini. Matud pa, nahimong mabungahon ug sayon ang pagkat-on sa mga leksyon. Tungod kay dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral, sama-sama. Agi ug tubag sa mga gipangayo sa bag-ong normal sa edukasyon, ang DepEd Division sa Davao de Oro nag-andam og laing pamaagi nga ihulip sa naandang face-to-face nga pamaagi sa pagkat-on sa mga bata. Ang Schools Division Superintendent nga si Eufemia T. Gamutin sa SO5 malipayon nga nakipag-alayon sa Z Radio 88.5 station nga girepresentahan ni Manuel Zamora Jr. alang sa pagduso sa edukasyon diha sa kahanginan pinaagi sa radyo. Ang maong pakig-alayon nahimong posible tungod sa inisyatiba ug pagkamahinatagon sa representante sa Distrito 1 sa Davao de Oro nga si Honorable Manuel Y. Curat Zamora, Vice Gobernador Maria Carmen S. Zamora ug Gobernador J.V. Tyron L. Uy. Ang panudlo nga gibase sa radio o radio-based instruction gigamit isip usa ka nagunang pamaagi sa pagkat-on aron mobalanse sa ubang mga pamaagi sa pagtuon nga gitanyag alang sa niining tuig sa pagtungha. Gipare sa pagtuon sa online ang mga leksyon nga gipalanog sa panahon sa on-air program. Gipasalida usab pinaagi sa DepEd Tayo Davao de Oro, Radyo Z Eskwela ug Z Radio 88.5 Facebook pages.
Formal nga gilansad ang Radyo Z Eskwela program kaniadtong Hulyo 8, 2020 nga adunay pagpirmahanay sa kontrata nila ni SDS Gamutin alang sa DepEd, Manuel Zamora Jr. alang sa Z Radio Station 88.5 ug mga hingtungdan nga si Engineer Romel Gumito sa Mitch Construction and Supply ug sa Fonias P. Gabonada Jr., autorisadong representante sa Tingog Party List. Sukad sa pag-abre sa mga klase kaniadtong Oktubre 5, ang programa nakakabot og 139,000 nga mamiminaw. Gipamatud-an sa kini nga numero nga ang mga kumakaton sa Davao de Oro makapadayon sa pagtrabaho padulong sa giplano nga mga sangputanan sa pagkaton pinauyon sa most essential learning competencies. Bisan pa man, ang mga kumakatunay sa halayo nga mga kabaranggayan na atiman ang ilang mga panginahanglan sa pagkaton pinaagi sa mga leksyon diha sa mga balod sa kahanginan. Ang pamahalaang panlalawigan sa Davao de Oro nagpasiugda usab og mga set sa radyo alang sa mga panimalay sa Side 4 Mangayon Extension aron tugutan ang pagkaton pinaagi sa panudlo nga nakabase sa radyo. Bisan pa sa miigong pandemya, nga sa kasamtangan naghatag og dakong peligro sa kahimsog sa matag kumakatunay, ang DepEd Davao de Oro ug Z Radio 88.5 station mibuhat sa mga dagkong lakang gamit ang radyo ingon usa ka mahinungdanon nga pamaagi aron sa pagpadayon sa edukasyon samtang nagulat sa pagbalik sa anaandang atubangay o face-to-face nga pagtuon. Ikaduha sa bulawanong bayanihan para sa kabatanunan nagibuhat sa probinsya, kabahin ang DepEd Davao de Oro kanhing pagsuporta sa panglawas na bahin na mas giila isip kusina ng kalinga. Bulad ug usa ka paketeng noodles nga gidaghan ang sabaw. Kini ang kasagarang hulagway sa pamilya ni Nanay Emma Caberos. Pamahaw sa sayong kabuntagon nga dapat sakto ug puno sa sustansya para sa igong kusog sa tibuok adlaw. Apan, tungod sa kapait, tanan gipaiguan na lamang sa ilang inahan nga si Nanay Emma. Anod ko na mara niya kung kaunon. Kung gutuman ko, mainam ako tubig. Ako ra jud atiman sa akong mga anak, gikan pa jud sa gagmay pa sila. Tungod kay ang ilang amahan, mapoy klaro mga musuporta sa akong mga anak. Kung nananaling kamot nga, makahatag ko gusay pinanglanon sa akong mga anak. Kaya kung dili sad ko maning kamot, wala may makuha akong mga anak sa
makaon kung walay ginikan inahan o nga mo kuan sa ilaha. Mana? Musara lang ako, bisag unsa na lang ako ang kuanon, kung buhaton, nga para lang makapakaon ko, makapalit ko sudag sa ilaha. O, Sa mga panahong dili igo ang gikaon ni John Paul, usahay siya luya. Bisan sa pag-answer sa iyang mga module, dawala na kinigana. Usa lamang si John Paul sa mga kabataan nga nakasinati o kakulangan sa igo o masustansya nga pagkaon tungod sa kapit-os sa kahimtang. Gitala sa tuig 2017 nga adunay 7,000 ka mga estudyante gikan kinder hangtod grade 6 ang wasted ug severely wasted. Tungod sa kalisod sa kahimtang, naadyo'y usahay nga ang mga bata may eskwela nga walay kaon. Mapansin na lang namo nga nagatulog sila sa klase, luya, ug dili naga-participate sa mga classroom activities. Naapay usahay nga magsiging lalag absent or worst, dili na gyud mo eskwela. Sa maong sitwasyon, wala nagpakabutabungol ang atong gobyerno aron kini mahatagan og hugot nga pagtagad. Tungod niini, namugna ang kusina ng Kalinga nga gipasiugdahan sa Gawad Kalinga, pinaagi sa local government unit sa probinsya ug pakig-alayon sa Department of Education tuig 2016. Kadtong wala pa'y kay mauli ko sa balay usahay wala ko'y sudan. Yung mga eskwela nasa malayong barangay na karamihan mga IPs, universal natin feeding. Ibig sabihin universal, lahat ng estudyante na naandun sa elementary, pinapakain natin sila lahat. Ang programa nga feeding program sa mga kabatanunan, among gituring ang matag miyembro niini as not only as a co-worker but also a family. Kaniadto, sa wala pa ang pandemya, ginapahitabo sa eskwelahan ang pagpanghatag sa libreng lunch meal sa 253 kapampublikong tulunghaan sa elementarya sa tibuok probinsya. Ginahimo kini sulod sa 120 ka adlaw. Karong anaa ang dakong hulga sa pandemya ug nga aron masiguro ang kaluwasan sa matag usa. Ang kusina ng Kalinga na maoy moduol alang sa ilang hot meal, pinaagi sa tabang sa barangay, padulong sa mga opisyales sa purok. Og dili lang hot meal, nagapahigayon usab sila og milk feeding. Now, we will feed 25,000 children. We will let children and their families feel the presence of government in geographically isolated and disadvantaged areas. Through this initiative of the Provincial Local Government Unit, we are very sure of catering to the food supplementation for our children. Sugod Pebrero 2020, gitinguha nga makapakaon og 25,000 ka mga kabataan gikan kindergarten hangtod grade 6 sa tibuok probinsya, kumpara sa 7,000 ka mga kabataan ni adtong tuig 2017. Kini nga programa alang-alang gyud ni para sa mga ginikanan aron ang atong mga kabataan walay mabilin na payat. Tungod sa bayanihan ng kalusugan ng kusina ng Kalinga, usa ka nakabenepisyo mao si John Paul, uban sa daghan pang mga kabataan sa lungsod sa nabunturan. Dakong kalipay sa usa ka ginikanan nga makita nga malipayon ang iyang mga anak. Dili lang malipayon, apan himsog usab ang panlawas. Usa lamang si John Paul sa mga kabataan nga ang malnutrisyon nahatagan og kasulbaran. Kini tungod sa bulawanong kasing-kasing sa katawhan nakabot pangandoing kalampusan. Bayanihan sa probinsya maoy tinuod nga bulawan.
Ang SDO Davao de Oro nagpaabot sa among dakong pasalamat sa atong mga stakeholders and partners, to mention our local government unit, private individuals o mga ginikanan nga dako ang kahimuan sa atong pag-implementar sa mga inisyatibo isip tubag sa mga hagit sa pandemya. Ang tanang lakang sa Department of Education dili mamahimong malampuson kung wala ang hiniusang kusog sa katawhan o magpabilin kitang positibo nga atong malampasan ang tanang hagit nga atong giatubang sa kasamtangang panahon. COVID-19 is just a challenge in order for us to appreciate things. But in the advent of unity, to serve our learners with a strong collaboration with our partners, we can be able to achieve our goals to provide quality education o pinagi sa ato ang bulawanong bayanihan, palayon natong mahatod ang bulawanong kaugmaon ngadto sa atong mga kabataan. Basta DepEd Davao de Oro, positibo. Ang matinud-anon ug makanunayong serbisyo publiko sa mga miyembro sa Curriculum Implementation Division sa Davao de Oro mao ang malig-ong hiyas ug sumbanan aron makab-ot ang tumong ug katuyuan sa BALCP or Basic Education Learning Continuity Plan. Ang implementasyon sa atong curriculum ug ang saktong paghatod niini sa atong mga kabataan mao ang sentro sa mga pagpaningkamot. Bisan pa sa mga hagit sa pandemya, ang CID mapadayunong naningkamot sa paghatag sa mga nagkalain-laing oportunidad sama sa mga musunod. Ang radio-based o TV-based instruction nga napundar sa atong division sa Davao de Oro sa panabang sa atong mga opisyalis sa probinsya. Mao ang atong epektibong pamaagi aron moabot ang atong curriculum sa tanang parte sa probinsya diin atua didto ang mga estudyante. Ang pagpahitabo sa mga webinars alang sa pagkat-on sa paghimo sa mga self-learning modules nga gihimo sa atong mga education program supervisors. Gihimo usab nato ang mga oryentasyon sa tanang magtutudlo kung unsaon ang new normal nga classroom assessment o pagsukod sa kaalam nga natun-an sa atong mga estudyante. Ang pagbisita sa mga eskwelahan aron mahimamat ang mga magtutudlo ug ang mga nangulo niini ang among oportunidad aron mahibal-an ang mga pamaagi ug estilo kung giunsa nila ang implementasyon sa atong curriculum. Kiniusab ang higayon diin mahatag ang among technical assistance. Ang paghatag og giya sa implementasyon sa transition sa modular ngadto sa non-modular nga pamaagi gihatag usab pinaagi sa mga memorandum nga gi-issue sa CID. Ang atong kahimtang karon lisod nga pamalandungon apan kami sa Curriculum Implementation Division mopaabot nga andam kami sa among makanunayong nga suporta uban sa kinasingkasing nga pagpanerbisyo dili lang sa atong mga estudyante, mga magtutudlo o ginikanan ngadto usab sa atong halangdon nga Dios. Uban niining lig-ong pagtuo sulong Davao de Oro. Diri sa DepEd Onse. Bulawanong kahanas. Usa sa bililhong bahandi na ikapasigarbo sa DepEd Davao de Oro, kanhing mga magtutudlo o mga tao na nagpaluyo para mas musidlak pa ang probinsya, di lang sa Rehiyon 11, kundi pati sa kauluhang bahin sa nasud. Mao kini ang mga taong nahimong instrumento sa way susamang pagpangalagad sa katawhan. Kabahin sa kahanas sa De Oro ang mga nagkadaiyang programa na nagpasidlak sa Bulawan sa probinsya. Ang mga kabatanunan na maoy nakatagamtam niini. Una sa tanan, ang mga giilang Agila Awardees na nahimong inspirasyon sa katawhan. Ganting titulo,
Eagle ug Agila sa mga empleyado sa DepEd, Garbo sa Davao de Oro. Gipahigayon sa Department of Education Region 11, luyo sa nasinating pandemya, ang awarding ceremony alang sa mga angayang mudawat sa titulong Achievement Great Instructional Award kun Agila og Exemplary Achievement for a Great and Laudable Employees kun Eagle Award sa milabayn ika-18 sa Disyembre sa miaging tuig pinaagi sa virtual platform. Welcome to the first virtual Ginbong Parangal 2020 with a theme Recognizing non-teaching personnel in the age of digital transformation. Nahimo kining bulawanong garbo sa probinsya sa dihang midaog ang 17 ka mga empleyado sa DepEd Davao de Oro sa nagkalain-laing level o kategorya gikan sa una, ikaduha ug ikatulong pwesto kundiin adunay 18 ka kategorya gikan sa Eagle ug Agila Award. Ang pagpili sa mga nominado alang ni ining prestihiyosong award nagasubay sa giya sulod sa Regional Memorandum No. 44 Series of 2020 nga pinirmahan sa atong kanhing Regional Director Dr. Evelyn R. Fitalvero sa SO4. Sa award nga Eagle, maukining mosunod ang mga midawat ni ini. Alang usab sa mga midawat sa award nga Agila, sila ang mga musunod. Gibantog ang DepEd Davao de Oro na una sa pag-implementar sa nagkadaiyang programa sa Departamento sa Edukasyon na naghatag og oportunidad sa mga kabatan-unan ilabi na sa pagpalambo sa ilahang abilidad. Pipila sa mga programa sa de Oro na gimugna sa katawhan ang klase-klaseng special programs susama sa Special Program in Journalism, Special Program in the Arts, ug special program in sports. Ang pagpalambo sa kahanas sa mga kabataan sa tanang aspeto mao'y usa sa mga ginahatagan ug dakong pagtagad dili lamang sa DepEd Davao de Oro apan sa kinatibuk ang Departamento sa Edukasyon. Tungod ni ini, nahimugso ang mga nagkadaiyang mga special programs nga naghatag og oportunidad sa mga estudyante nga adunay potensyal sa mga nagkalain-laing field of specialization nga mas mapalambo pa ang ilang mga talento pinaagi sa pag-enroll ni ining mga programa sama sa Special Program in the Arts, Special Program in Journalism, at Special Program in Sports. Sa kasamtangan, aduna nay 7 ka mga tulunghaan sa probinsya ang naga-offer og special program in the arts. 4 ka eskwelahan ang nag-offer og special program in sports ug 3 ka SPJ schools. Sulod sa pipila ka mga katuigan, ang SDO Davao de Oro nagaproduce og highly competitive learners sa mga local, regional, and national competitions ubos sa special programs. Ang atong mga SPA learners nagmadaugon sa mga gipahitabong kompetisyon ubos sa sining pangkabuhayan. Gawas pa niana, nagapadala kita og mga quality athletes for Davraa and palarong pambansa gikan sa atong mga SPS schools. Ingon man,
Ang atong mga kabataan nga nagpakita og pinasahing abilidad sa pagsulat nagmadaugon sa mga gipahitabong regional and national schools press conference under the special program in journalism. Taliwala sa atong nasinati nga pandemya, nagpabilin kitang lig-on sa pagpakigbisog niini og wala kini nahimong babag aron atong mapadayon sa paghatod ngadto sa mga kabataan kining mga espesyal nga programa alang kanila. Usa kini kadakong hagit dili lamang sa atong mga magtutudlo apan lakip na usab sa atong mga ginikanan. Ubos sa bag-ong normal, nagpadayon ang atong paghatod sa mga leksyon, ubos sa special programs, pinaagi sa atong aktibong pagpakiglambigit sa radio and television-based instruction. Mas napakusgan usab ang atong paghatag og katubagan sa bag-ong normal pinaagi sa pagpartisipar sa atong mga magtutudlo sa paghimo og mga modules nga pwedeng gamiton sa mga kabataan samtang anaa sa ilang mga panimalay. Ug tungod sa tiunay nga pagtambayayungay, kauban ang atong mga ginikanan og stakeholders, padayon natong mahatod ang bulawanong kahanas, bulawanong programa. Giila sa DepEd Davao de Oro ang importansya sa Alive, Madrasa ug SPED. Isip usa sa mga programa nga nagmatuto sa nagkadaiyang panginahanglan sa atong mga kabataan nga naay lain-laing panginahanglan. Pinasahing pakigbisog sa Alive program. Bililhon ng usa ka tulunghaan kung iyahang gihatagan og pantay na oportunidad ang tanang klase sa estudyante na mapalambo ang kaugalingong tinhuan inubanan sa kultura niini. Mao kini ang panultihon ni Education Program Supervisor in Values Education Nuhara o Pinute sa mga magtutudlo o ginikanan kabahin sa pagmatuto sa mga kabatan-unan pinaagi sa pinasahing religious education sa DepEd Davao de Oro. Si Ma'am Pinute, inubanan sa iyahang magtutudlo, kinasingkasing na mituo na usa kadakong gasa sa kahitasan ang pag-edukar sa usa ka bata ilalom sa iyahang relihiyon o tradisyon. Mao kini ang isa sa mga bulawanong kahanas nagihatag sa Departamento sa Edukasyon sa Davao de Oro ngadto sa mga kaigsuunan natong mga Muslim. Ang pagpadato sa kaalam subay sa programa nga ginatawag na Arabic Language and Islamic Values Education kun Alive. Susama sa usa ka bulawan, gipakita sa mga magtutudlo sa Alive sa Davao de Oro ang kanindot sa pamatasan ug edukasyon sa Islam na mamahimong ehemplo ug mas masabtan pa sa katawhan ang kinauyukang importansya sa pag-edukar sa usa ka tawo. Gipalalum sa DepEd and Islamic Education sulod sa DepEd Order No. 51, Standard Curriculum for Elementary Public Schools and Private Madaris, ug diri gibase ang pagmuna sa programa sa Alive. Sukad sa pag-implementar niini, ubay-ubay na mga kabatan-unan dili lamang mga Muslim, kundi kadtong mga kabataan na gusto makakaton sa Islamic education ang nigraduar ubos sa programang Alive. Sa mga non-Muslim pupils usab na gusto makatuon, ginapangitaan kini og parents' consent nga nagapamatuod sa pagtugot sa tagsa-tagsa nilang ginikanan. Isip maayong epekto, makitan sa ilahang lihok ug panultihon ang kamaayo sa edukasyon na gimatuto dili lang sa ilahang utok kundi sa ilahang tagsa-tagsang kasing-kasing. Mas nasabtan pa sa mga bata ang importansya sa paghigugma sa ilahang relihiyon na niresulta usab sa paghigugma niini sa ilahang isig katawo. Sulod sa pag-implementar sa Alive, gilimitahan lamang sa 15 ka estudyante ang naasulod sa isa ka classroom. Apan daghang mga kabataan ang gustong makaton ubos niining maong programa.
Base sa record, na ay usa ka implementing school sa Alive ang nagtala og 28 ka estudyante. Naghatag kini og dugang kadasig sa mga magtutudlo sa maong programa na ipadayon og mas palambuon pa ang Islamic education. Ang mga tulunghaan nga kasamtangang naga-offer niini mao ang King Central Elementary School, Magnaga Elementary School, Matiao Elementary School, Bongbong Elementary School, Bontemple Elementary School, ug ang Pantukan Elementary School. Sa ulahing bahin, mas magmalipayon ang usa ka komunidad kung nakasabot kini sa tagsa-tagsa nilang tinuan na bisan pa man nagkalain-lain ang pananaw sa kinabuhi, magpabiling malinawon ang tanan, subay sa paghigugma o respeto sa matag usa. DepEd Davao de Oro, Alternative Learning System. Ang Alternative Learning System sa DepEd Davao de Oro naghatag og igong pagtagad sa atong mga kabataan nga wala na ni sulod sa mga tulunghaan ug sa mga ana-ana sa hamtong nga pangidaron nga magdasig sa pagbalik sa pag-eskwela aron mapalambo ang ilang kahanas ug mamahimong epektibong binuhat sa katilingban. Tungod niini nga katuyuan, ang ALS Davao de Oro nagpahigayon og pinasahi nga programa nga ginatawag og ALS Connect Tayo. Diin ginatumong niini ang pagpalambo sa ilang moral, espiritual, sosyal, bokasyonal ug entrepreneurial nga kahanas. Akong pangandoy nga makahuman ko og eskwela nga mahimong architect. Gusto ko nga kanang naka-diploma nga tungtong bukog kali. Morning! Tungod kay ang adlaw Domingo, adlaw nato sa Alternative Learning System. Sa kasamtangan, ang atong mga magtutudlo sa ALS, nagasibya ni ining programa sa Connect Tayo, pinaagi sa radio-based instruction sa Sibyahanan sa Z-Radio 88.5 FM, matag Domingo aron mapadayon ang pagtudlo taliwala ni ining pandemya. Sa kagasa. So, kinahanglan nga sa ato ang makita pod nato nga kung gikan ka ni nga klase nga pamilya kanang imo pong type of person open pud ka nga pagkatao kanang love pud nimo ang uban. Hugot ang suporta nga gidalit sa atong probinsyal ug lokal nga panggamhanan sa nagkadaiyang programa nga gipahigayon sa ALS sa matag tulunghaan sa Davao de Oro. The Alternative Learning System of Pantukan District po, kami po ay nakakatanggap ng sertipiko na galing po sa ating division bilang isa sa mga sulong-dulong dahil ang Pantukan District po, kami po ay binibigyan ng suporta ng LGU. And we are increasing numbers of takers and numbers of graduates in every year. We are coming up 75% of our graduates po. Lahat ng mga activities, lahat ng mga program nang nandito sa ALS, the local government unit supported the Alternative Learning System po of Pantukan District. And we have 33 ALS teachers, volunteers designated in every barangay in a far-flung area po. Palayaon ko ugma muhatag jud kog higayon moadto sa office sa Connect Tayo o sa ALS na maghatag ko share nga unsay kabaguhan sa kong kinabuhi na isulod ang Connect Tayo o ALS ako ang kinabuhi. Nagkahiusa ang DepEd Davao de Oro og panggobyerno sa tumong nga magpadayon ang edukasyon sa Alternative Learning System taliwala sa kasamtangang nasinati sa kalibutan nga pandemya. Kay sila nagatuo, sa ALS may pag-asa at kinabukasan. Yay!
Mangayon Elementary School Side for Extension, tulunghaan sa mga damgo, dedikasyon, responsibilidad, kagahom, kinaiya, kadasig ug kalampusan. Pinoy-anan sa tribong Matigsalog, ang Side 4 sa Barangay Mangayon sa lungsod sa Compostela na ila isip usa ka lugar nga disbintaha ug apektado sa mga kagubot. Ang nahimutangang lokasyon ni ini usa na daan kadakong hagit kung diin ang mga magtutudlo kinahanglan nga musakay sa Skylab o habal-habal sa halos tanang higayon nga usa ka mabug-at nga tahas alang kanila. Kini nga tulunghaan na mugna ni adtong 2019 isip bunga sa panagtambayayong. Ang 20,000 square meter land area nga gitukuran ni ini gidonar sa tag-iya nga si Dato Serrano Mambabayan. Kadi paila kadi si Dato Serrano Mambayan taga Side 4 kakadi kuntaan no pag pangandam isip karami tribu Matigsalog kakadi no pag pangandam bayot sa glibod pag eskwela so kanami no kabataan og istoryahan ko og lawakang ko kasi kaso kanami kadi no mooto so matag sabok ka no kani paningkamutino to pag tutudlo ta anak no kung nagpaabsinon to eskwela so sa ino ka naabot ta sa ino kaninguman ta kun tuon no ni ayuda kidto kanta no gobyerno labi na to sa DepEd no kanta ug tutukan ta gid anak ta kun tuon sa ino panahon so ayaw kakanta kuno kidogo warad kidogo kailad so tanan-tanan no mo kasudon mo grado to anak ta so kunong pagpangambog kakanta no nasuguran warag gid kaalam na warag grado ta kun to paningkamutan ta kun to tutukan ta sa eskwelahan to anak ta. Nahimutang sa taas nga bahin sa bukid sa Barangay Mangayon. Og niini ang Department of Education kauban ang kagamhanang probinsya sa Davao de Oro nagkahiusa sa pagpaningkamo nga mamugna ang institusyon sa pagkat-on ilawom sa prioridad nga programang Last Mile Schools Program. Mangayon Elementary School Side 4 Extension is one with the government in ensuring the continuity of education amidst the pandemic. With COVID-19 affecting schools nationwide, Mangayon Elementary School is ready to answer the call. Mangayon Elementary School Side 4 Extension is ready to deliver distance learning. Kini gilantaw aron matubag ang kakulangan sa kahingunghaan ug pasilidad nga kalabot sa edukasyon alang sa mga lagyong komunidad. Gawa sa tanang benepisyaryo sa Last Mile Schools Program, ang Mangayon Elementary School Side 4 Extension talagsaon ug nahimong modelo alang sa ubang LMS. Tungod sa kasamtangang pandemya sa COVID-19 ug ang pagkasira sa ubang tulunghaan sa nasod, diin ginadili ang face-to-face nga klase, ang tulunghaan nagatubang karon sa usa ka madasigon nga buluhaton aron mahatag ang siguradong kalidad nga kasinatian sa pagtuon sa bag-ong normal. Sa pagpatuman sa distance learning, agi ug pagkonsidera sa kasamtangang sitwasyon sa komunidad, diin asa na himutang ang tulunghaan, gipang-andam ang mga modules aron ipanghatag sa mga estudyante. Ug sa pagpanguna sa tigdumala sa tulunghaan ug sa pagtinabangay sa mga magtutudlo, mapasaligan nga mahatod ang kalidad ng pagtudlo ug pagkat-on bisan pa man anaa taliwala sa pagkuyanap sa COVID-19 nga nakaapekto sa edukasyon sa tibuok nasod. Ang Schools Division sa Davao de Oro mipili nga hatagan ang tanang estudyante sa Mangayon Elementary School Side 4 Extension ug usa ka higayon nga makigbatok taliwala sa tanang mga hagit. Dito sa Mangayon Elementary School Side 4 Extension, handa kami para sa school year 2020 to 2021. Handa isip, handa bukas! Yay! Ganting titulo, Eagle ug Agila sa mga empleyado sa DepEd, Garbo sa Davao de Oro. Gipahigayon sa Department of Education Region 11, luyo sa nasinating pandemya, ang awarding ceremony alang sa mga angayang mudawat sa titulong Achievement Great Instructional Award kon Agila
og Exemplary Achievement for a Great and Laudable Employees kun Eagle Award sa milabayn ika-18 sa Disyembre sa miaging tuig pinaagi sa virtual platform. Welcome to the first virtual Ginto Parangal 2020 with a theme Recognizing non-teaching personnel in the age of digital transformation. Nahimo kining bulawanong garbo sa probinsya sa dihang midaog ang 17 ka mga empleyado sa DepEd Davao de Oro sa nagkalain-laing level o kategorya gikan sa una, ikaduha ug ikatulong pwesto kundiin adunay 18 ka kategorya gikan sa Eagle ug Águila Award. Ang pagpili sa mga nominado alang ni ining prestihiyosong award nagasubay sa giya sulod sa Regional Memorandum No. 44 Series of 2020 nga pinirmahan sa atong kanhing Regional Director Dr. Evelyn R. Fitalvero sa SO4. Sa award nga Eagle, maukining mosunod ang mga midawat ni ini. Alang usab sa mga midawat sa award nga Águila, sila ang mga musunod. Karong taknaa, atong paminawon ang usa ka pinasahing mensahe nga ihatod kanato sa atong pinalanggang Schools Division Superintendent, the woman behind the dramatic growth of SDO Davao de Oro, Eufemia T. Gamutin sa SO5. Gikalipay sa ug mapagarbuhon ang Schools Division of Davao de Oro sa pagpaambit sa matag usa sa mga programa ug uban pang mga katikaran nga gipahimutang tungod ug alang sa kalambuan sa mga magtutuon sa tibuok lalawigan sa Davao de Oro. Kini nagpamatuod nga taliwala sa mga pagsulay ug nagkadaiyang hagit sa kinabuhi, makabarog kita nga lig-on pinaagi sa panaghiusa ug pagtinabangay. Ang mga tulunghaan nakapadayon sa pag-alagad sa atong mga kabataan uban sa makanunayong kigtambayayong sa mga komunidad ug sa lokal nga pangagamhanan ug sa uban pang mga ahensya sa gobyerno. Sa DepEd Onse, ang edukasyon de kalibre. Usa paman kita mo padayon sa atong pasundayag, usa ka dakong pribilehyo nga atong makauban karong taknaa ang atong Regional Director sa DepEd Onse. Ladies and gentlemen, please help me welcome Sir Alan G. Fernaso, Director 4, for his message. Madayaw Davao, mayong adlaw kaninyong tanan. As we face the new challenge of this COVID-19 education, I'd like to congratulate the efforts of all the men and women in this region who made sure that we continue to deliver the relevant, most responsive education to all our school children. I know this does not come easy, as our delivery of education at these most trying times is very, very difficult. And yet, this is also the chance that we see how resilient and how strong we are in our resolve to never give up, especially if this pertains
to the education of our children. They said that to love a lovable person is a no-brainer at all, but to love and continue to love, even the circumstances of loving are so difficult, then the strength of love, the force of love, the never give up story of love is put into great tests. And this is the opportunity where we define true love at its best, true love at its sweetest flavor. Today, I am not understating when I say that no matter what, our school teachers, principals, stakeholders come together to deliver the love at its finest and best, to make happen education at its sweetest time, because the circumstances and tests in the difficult times of COVID-19 made it extra challenging. Hence, the strength on how it is delivered is seen in the walking, is seen in the sleepless night, is seen in the bicycles on module delivery, is seen in the trekking of the mountain. To you, my dear beloved teachers, to you the heroes that are never recognized, the nameless and faceless, to you who continue to wallow in being attacked, maligned, because we cannot change the world, for people who refuse to put dirt into their hands, but only made this happen to be owned only by few who are already overburdened with so much. I cannot say nothing less, nothing more, except that bring with you the love of your region. Bring with you the faith that I have on our people. Bring with you my resolute faith and firm belief that no matter what, this country will continue to lean on the strength of our teachers. My salute to all of you. Bulawanong tubag sa katalagman ug pandemya. Ang ikatulong bahin sa pagpakabana sa DepEd Davao de Oro, kabahin sa edukasyon sa katilingban, ilalom sa new normal na pamaagi, mao ang bulawanong tubag sa katalagman ug pandemya. Para ibalanse ang tanan, gitutukan sa DepEd Davao de Oro ang pagpangga sa kinaiyahan, ilalom sa dili maihap na kalihukan nga gilangkuban sa tanang lumulupyo pinaagi sa pagpananom o mas nailhan na tree planting. Tataw ang kangilngi nga epekto sa COVID-19 pandemic sa kasamtangan. Nakapalusnok kini dili lamang sa ekonomiya, lakip na atong galamhan o pangisip. Apan sa wala pa kining problemaha, adunay dugay ng hagit sa kinabuhi natong tanan. Dili lamang kanatong mga tawo kundi lukop ang tanang matang nga may kinabuhi sa kalibutan. Dili kini virus, kini ang tawo. Batasan sa tawo. Kini mao ang hulga sa pagkaparot sa kinaiyahan.
Gikan sa kinaiyahan ang oxygen nga esensyal sa kinabuhi. Katunga sa oxygen supply sa kalibutan nagikan sa kadagatan. Apan ang kadagatan, wala makaikyas sa kaabusado o kahangol sa tawo. Ang DepEd Davao de Oro nanguna sa pagsagubang niining hulga sa kinaiyahan. Dungan sa selebrasyon sa Global Day of Climate Action, ang SDO Davao de Oro may pahigayon og mga coastal cleanup drives and mangrove tree planting and tree growing activities nga gipahitabo sa Barangay Tibagon, Pantukan, Davao de Oro niadtong Oktubre 23, 2020 ug gisigundahan niadtong Marso 19, 2021. Kipanguluhan sa atong Schools Division Superintendent Euphemia T. Gamutin sa SO 5. We are part of showing to the world that we are partakers of implementation of environmental programs which is and which are and should be a part of every human being's responsibility. Pursigido ang kinatibuk ang puwersa sa atong dibisyon niining mga lakang alang sa atong kinaiyahan. Misamot ang kadasig sa mga daghang participants nga mga personal sa division office ug mga residente sa Pantukan tungod sa abtik na partnership and support gikan sa lokal nga panggamhanan. Magpasalamaton kami nga aniamo karon nga amo po ang dawaton jud ang inyong hatag kanamo sa maong pagserbisyo. Sa imbitasyon sa Department of Education, niining ato ang activity because it really is part of our program, ato ang part sa ato ang good governance under the 4Ps plus no sa ako ang panggobyerno na protektahan nato ang ato ang planeta. No? Meaning, ang atong environment is critical to our sustainability sa paglambo sa atong probinsya. Kaya kung dili nato makaya o protekta atong kinaiyahan, sigurado ko mabalikan lang gihapon ta, ilabi na ang mga next generation nato. Gilaumang magmalungtaron ang maong programa aron sa malampusong pagpanalipod o pagpalambo sa marine resources diri sa atong probinsya. Ang atong SGOD Chief Dr. Ruben J. Riponte mihatag og dugang inspirasyon ni ining susamang kalihukan. Kini ang tinuuray nga edukasyon. Ang pagpuyo og paghatag og kinabuhi sa gipanudlo nato sa tulunghaan. Magpabilin kining mahinungdanong gasa sa umaabot nga henerasyon ug mga katuigan. Karon nga ato nang nakit-an ang mga kalihukan ug inisyatibo sa Department of Education isip tubag sa dakong tawag ubos sa new normal nang hinaot kami nga kadtong tanan magsilbing kapangingnan sa tanang mga eskwelahan, magtutudlo, ginikanan ug mga estudyante. Usa ka dakong garbo alang kanamo nga mahatod kining maong mga programa ug pagpaningkamot ngadto sa atong mga kabataan nga maoy labing angay. Og karon, isip paghatag og panapos nga mensahe, ania ang atong maabtikon nga Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. Sa dihang ang kalibutan gihadla sa pagkuyanap sa COVID-19, kalit lang nausab ang dagan sa kinabuhi sa tanan. Ang atong mga lihok, ginapugngan o adunay mga limitasyon. Ang edukasyon maoy usa sa mga sectors nga dako kaayong naapektuhan. Ang mga tulunghaan sa pipila ka mga bulan temporaryong napasara.
sa pag-abri niini og balik, wala na'y face-to-face, kundili blended learning na ang gigamit. Dako kaayong hagit sa Departamento sa Edukasyon, ilabi na diri sa Davao de Oro, ang pagsiguro nga ang paghatag sa edukasyon sa mga kabatan-unan magpadayon. Dinhi nasukod ang bulawanong kalig-on ug kahiusahan sa matag Davaoenyo. Dinhi napamatud-an nga walay imposible kung ang tanan magkahiusa ug magtinabangay. Ang pandemya nahimong instrumento aron ang matag usa makapaambit sa ilang mga bulawanong bahandi, kahanas ug panahon. Sama sa usa ka bulawan nga human kini maluya, human ibuyagyag sa kainit sa kalayo, kini napurma ug nahimong lig-on, sinaw ug bililhong mutya. Sa makausa pa, ang hagit sa pandemya nagpamatuod nga dinhi sa bulawanong probinsya sa Davao de Oro, adunay bulawanong panaghiusa ug panaglambigitay sa usag-usa, alang sa bulawanong kaugmaon sa atong mga tinuod nga bulawanong bahandi, ang atong mga kabatan-unan. Kay Diri sa DepEd Onse, kanunay, abante! Base sa mga nagkadaiyang best practices na gipakita sa DepEd Davao de Oro, nagpamatuod lamang kini na sama sa usa ka bulawan, hayag ang kasing-kasing sa mga taga de Oro na bisan pa man sa dakong hagit sa katalagman sa matag usa, magpabilin kining dakong inspirasyon para sa pagpadayon sa edukasyon sa katilingban. Bisan pa man sa dakong hagit nga atong natagamtaman, kami dinhi sa DepEd Davao de Oro magpabilin na inyong ubos nga higala. Magkita-kita kita hangtod sa sunod natong mga episodes. Kami nang hinaot nga magpabilin kitang andam kanunay nga makigtambayayong sa mga programa nga adunay kalambigitan sa bulawanong pakigbisog ug panaghiusa diri sa DepEd Onse. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Davao de Oro Communications Team, kauban ang atong regional counterpart. Daghang salamat sa pag-uban kanamo ug magkita-kita kita hantod sa sunod higayon. Kini si Donna D. Bolifer. Ug ako, si Given Hinampas. Bulawanong panaghiusa. Bulawanong kaugmaon. Diri sa Davao de Oro o diri sa DepEd Onse.
sabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan! TV, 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 kasiyahan. TV, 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 kaalaman! Halina't sumama sa bagong paaralan. Papara, papa. Papara, papa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Lagay ang ballpen at papel, tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go!